Amen. Good morning, church. Magandang umaga po sa bawat isa. Sino po ang pumunta rito sa ating bahay-sambahan na may galak at sabik sa presensya ng ating Panginoon? Amen. Tayo pong lahat ay tumayo. Tayo po ay umikot at kamayan po natin ang ating mga kapatid. Aking kapatid, minamahal kong kapatid, sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y manguna, habang may pag-ibig pagkaisa. Sabay-sabay tayo purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y nangunguna, habang may pag-ibig kaisa. Amen. Sige po, sa umaga pong ito, bago po ang lahat, tayo po ay magpupuri sa ating Panginoon. Muli nating ibigay ang papuri na nararapat po sa ating Panginoon. Tunay nga po sa pagising pa lang natin sa umaga, ang una po nating uunahin ay magpasalamat sa pangalan natin Panginoon. Puso ko'y laging may para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sarili sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging mayaman para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, sa umaga pagkagising. Ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging mayaman para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin, laging aawitin
ko magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. O laging awitin, ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin mo, muli bawitin natin, di ako magsasawa. Purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, laging aawitin, laging aawitin ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, purihin palaging aawitin, laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoon, Panginoong Jesus. Purihin ka, purihin ka, Panginoon, Panginoong Jesus. Purihin ka. Purihin natin ang Diyos. Purihin ka, purihin ka. Praise you, God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, oh God, we praise you, we thank you, we glorify you, we honor you. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, oh God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, oh Lord, hallelujah. We exalt you, we glorify you, we magnify you, oh God. For this is the day that you have made, oh Lord. We will rejoice and be glad in it. Yes, oh Lord. Hallelujah, hallelujah. Yes, oh God. Salamat, Panginoon. Salamat sa panibagong umaga, panibagong buhay, panibagong kalakasan, Panginoon, na patuloy mong ipinagkakalob sa amin. Lord, kagaya po ng awitin na aming narinig, hindi po kami magsasawang purihin ka. Tunay nga, O Diyos, hindi ka nagsasawa na mahalin kami sa kabila ng aming karumihan. Hindi ka nagsasawa, Panginoon, na patawarin kami sa paulit-ulit naming kamalian at kalikuan. Lord, salamat, Panginoon. Lord, minsan pa sa umaga pong ito, hayaan niyo po na ang pagkilos niyo po at ang banal na Santong Espiritu ang patuloy naming maranasan sa umagang ito. Patuloy po kaming nagpapakumbaba, nagpapasiyasat sa iyong harapan. Ano man po ang nakikita mo, tinig sa aming mga puso. Lord, ikaw lamang ang nakakatalos nito, Panginoon. Hindi po kami, O God, Lord, hallelujah, hindi kami magpapadala sa anumang plano, taktika ng kaaway sa aming mga buhay. Lord, hindi lamang po sa umagang ito, mag-isa pong linggo na haharapin namin, Panginoon. Hayaan niyo po, Panginoon, na ang aming buhay ay maging buhay na handog sa iyong harapan sa umagang ito, sa maghapong ito at sa buong linggo na aming kakaharapin. Lord, salamat po, Ama. Lord, patuloy niyo po kaming bigyan ng bagong puso, Panginoon. Pusong nagpapakumbaba sa iyong harapan. Pusong nagpapaturo. Pusong nagpapasiyasat, Panginoon. Lord, natunay nga po, O Diyos, na wala kami magagawa. Wala kami maipagmamalaki. Basahan kami sa iyong harapan kapag wala kaming tunay na pagsunod at pagsamba sa iyo, O God. Salamat, dakilan Diyos. Salamat sa kabutihan mo, Panginoon. At Lord, salamat po sa umagang ito, sa gagamitin niyo, O God, na maghahayag ng iyong salita sa umagang ito. Continue to open our spiritual eyes, ears, and heart this morning. Lord, hindi lamang marinig namin. Lord, hindi lamang maging head knowledge namin ang aming maririnig. Tunay nga po ito, Diyos, na ito'y patuloy na titimo, rerema, malalakaran namin, O God, higit sa lahat sa iyong harapan. Lord, na maging kalugod-lugod kami, Panginoon, sa pananalita, sa pag-iisip, Panginoon, at pagkilos.
Lord, salamat kung paano ka namin, Lord, sabi mo sa iyong salita, kung ano ginagawa namin sa kapwa, ganun din namin ginagawa sa iyo. Kaya salamat, Panginoon, O God, na sa umagang ito, hayaan nyo ang pagkilos ng banal na santong Espiritu, ang patuloy na kumilos, manguna, maghari, magbabago sa aming mga puso't kaisipan. Lord, let the Holy Spirit move upon in this place. Wala pong uuwi sa amin na talunan, kundi kami ay, Lord, nagtatagumpay sa lahat ng aming gagawin. Lalo na po sa aming buong linggo na kakaharapin. Lord, surround this place, O God, with your most precious blood, O God. Lord, salamat, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lord, mag-isa gagamitin niyo po na lingkod niyo sa umagang ito. Lord, continue to, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. More revelation, O God. More anointing, Panginoon. Lord, na ikaw lamang aming maririnig. Ikaw lamang po ang aming maitataas sa umagang ito. Hayaan niyo po na kami ay maging, Lord, mababa, Panginoon, O God, sa iyong harapan. Salamat, Panginoon. Hallelujah. Salamat, O God. At inaangkin namin ang katagumpayan, Panginoong Hesus, sa umagang ito. Lord, na walang bisa at hindi magtatagumpay anumang klase ng gawa ng kaaway sa aming mga buhay, sa pamilya namin, O God. Thank you, Father God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit, sa umagang ito. Hallelujah. Fill us, O God. Fill us, O God, with your love. Fill us, O God, with your love that cannot be broken, Panginoon. Salamat, salamat, dakilang Diyos. Lord, itinataas po namin ang lahat sa iyo lahat ng papuri, pasasalamat sa pinakamataas, pinakamakapangyarihan mong pangalan. In Jesus' name, Amen. Amen. Good morning! Amen. Muli po ulit, pwede po bang sabihin natin sa ating po mga katabi, sa ating nasa likod, isang mapagpalang umaga! Sabihin niyo po ulit, ikaw ba ay nasasabik ng maranasan ng presensya ng ating Panginoon? Sabihin mo sa katabi mo, tanungin mo, ikaw ba ay nasasabik ng maranasan ng presensya ng ating Panginoon? Amen. Kaya po sa umagang ito, sama-sama tayong magpuri, sama-sama tayong umawit sa ating Diyos na buhay. Amen. Sama-sama presensya mo'y muli maranasan. Hoy, narito! Hoy, narito ngayon, nananabik na makita yung alhati ng iyong bukas. Sumasayaw, sumasayaw nga sa galak tumatawa. Muli mong pagisita, Panginoon, Panginoong Jesus. Malayang malaya ka, pag-uwi
iyong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Panunin mo ang buhay ko, ito'y iyong panunin mo ang buhay ko, ito'y iyong sambahin, patuloy nating bigyan ng papuri at pasasalamat ang ating Panginoon. Amen. Ako'y magpupuri sa labak at mundo. Ako'y magpupuri, manang mangyari. Papuri sa tayo, ako ay aawin. Hanggat nabubuhay, di mapipigil purihin ang Panginoon. Purihin ang ako'y magpupuri, ano man ang damdamin. Panginoon, ang Panginoon, bahala sa atin. Puri sa tala, iba sa tulog. Ang sigaw ay papuri, ang Diyos ay maghahalin. Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuring alay. Purihin ang Panginoon. Pupuri, ano man ang damdamin. Ang Panginoon, ang bahala sa atin. Ang puri sa dada, sa tulog. Ang sigaw ay papuri, ang Diyos ay maghahalin. Hanggat nabubuhay, hanggat nabubuhay, di mapipigil purihin ang Panginoon. Purihin natin ang Diyos, purihin ang ang Diyos ay buhay, Diyos ang papuring alay. Itatahimik, ang Diyos ay buhay, Diyos ang papuring alay. Purihin, purihin ang Panginoon. Purihin, purihin ang Panginoon. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari, ika'y namatay at
Lord, tunay nga napakasarap magpuri sa iyo. Lord, hindi kami tatahimik. Kami ay magpupuri sa iyo ng buong puso, buong kaluluwa, Panginoon. Patuloy ka namin sasambahin sa umaga, Panginoon Diyos. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilaraw na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag kabutihan mo. Muli pa, awitin ko man. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya hilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, oh wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Muli pa, awitin ko man, Panginoon. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Sabihin natin sa Panginoon, wala kang katulad. Oh, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad. Wala, Panginoon. Wala nang kapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Oh, wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang mapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang malipat sa'yo. Awitin natin, wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Walang iba kundi wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad.
lahat ng labi, lahat ng labi, sasabing ikaw lamang Jesus ang Panginoon. Oh, kabanal-banal ang Diyos, kabanal ang Diyos, walang katulad mo. Lahat ng buod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi, magsasabing ikaw lamang Jesus ang Panginoon. Muli pawitan natin ang Diyos, sabihin natin kabanal-banal ang Diyos. Walang katulad, walang katulad mo. Lahat ng buod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi, lahat ng labi, sasabing ikaw lamang Jesus ang Panginoon. Lahat ng labi, lahat ng kung aming sasabihin, ikaw lamang Jesus ang Panginoon. Muling pa lahat ng labi, lahat ng labi, magsasabing ikaw lamang ang Panginoon. Luwalhatin ka ngayon at kailanman. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon, at sa habang panahon, luwalhatin, luwalhatin ka, Panginoon. Luwalhatin ka ngayon at kailanman. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang at sa habang panahon, luwalhatin ka, Panginoon. Muli pa luwalhatin ka ngayon at kailanman. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon, noon hanggang. Sabi mo sa Panginoon, panahon, luwalhatin ka, Panginoon. Muli pa, awitin natin sa Diyos. Luwalhatin ka ngayon at kailanman. Oh, yes. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon, noon hanggang ngayon, at sa habang panahon, luwalhatin ka, Panginoon. Noon hanggang ngayon, noon hanggang ngayon, at sa habang panahon, luwalhatin ka, Panginoon. Tinataas ka namin, itataas kita sa aming pagsamba. Dadakilain ang pangalan mo sa tuwina, sa bawat sandali. Papupurihan ka, pagkat ika'y karapat-dapat.
ating pagsamba. Dadakilain ang pangalan mo sa tuwina, Sa bawat sandali, papupurihan ka, pagkat ika'y karapat-dapat. o ng aming pagsamba, sa aming pagsamba, muli pa'y tataas, Itataas kita sa aking pagsamba, dadakilain ang pangalan mo sa tuwina, sa bawat sa bawat sandali, puri ka namin, papurihan ka, pagkat ika'y ika'y karapat-dapat. sa aming pagsamba, sa muli pa awitin natin ang Diyos. Sing a love song, Lord. Itataas Kita sa aming pagsamba, dadakilain ang pangalan mo sa tuwina, sa bawat sandali. sa bawat sandali, papupurihan ka, pagkat ika'y karapat-dapat. Oh, ika'y karapat-dapat. Ika'y karapat-dapat. Oh, ikaw karapat-dapat. Ika'y karapat-dapat. Sa aming pagsamba. Oh, karapat-dapat ka. Purihin natin ang Diyos. Karapat-dapat ka ng lahat ng pagsamba. Lahat ng iyong nilikha. Dahil ikaw ay banal. Dahil ikaw ay ikaw. Pinupuri ka ng lahat ng iyong nilikha, Panginoon. Oh, itataas namin. Come on, church. Sing a new song that comes from your heart. Purihin natin ang Diyos.
nararapat magpuri sa'yo, Panginoon. Sa'yo, Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Salamat, salamat.
isisigaw sa buong mundo. Muli pa isigaw natin sa buong mundo, isisigaw sa buong mundo. Muli pa isisigaw sa buong mundo. Pagyakap mo sa akin, tunay na napakasarap magpuri sa'yo. Pasensya mo ay langit, Panginoon. Salamat, Panginoon. Oh, thank you, Jesus. Lord, maraming salamat sa umaga pong ito. Marami pong salamat sa iyong banal na Espiritu na kumikilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. Maging sa aming mga buhay, Panginoon. Lord, alam namin ngayon pa lang sa aming pagpupuri, sa aming pag-aawitan, Panginoon, ay meron ka ng ginagawa, meron ka ng binabago sa aming mga buhay, O Diyos. Maraming salamat, O Diyos. Lord, sa umagang ito, patuloy mo kaming yakapin ng iyong presensya, patuloy mo kaming kausapin, Panginoon, ng iyong mga anak na narito, maging sa mga tao, Diyos, na nakikinig, nanonood ng aming live stream, Panginoon. Alam namin na ang iyong kamay ay inaabot, Panginoon, ng mga taong ito, Panginoon. Maraming salamat. Muli aming mga puso ay aming po binubuksan sa iyong salita. Handa po kaming magpaturo sa iyo, Panginoon. Tatanggapin namin, Panginoon, ang iyong mga salita sa umaga pong ito. Maraming salamat muli. Tunay nga, sa iyo ang pinakamataas sa papuri. Sa iyo ang pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise. Amen. Thank you, Lord. Amen. Napakasarap magpuri sa ating Panginoon. Amen po ba? Amen? Okay, praise the Lord. Sige, nire-request ko na umusog tayo dito sa harapan. No? Hayaan natin na tayo yung unang makasalo, no, sa gagawin ng ating Panginoon. Ni-invite ko ang lahat na umusog po. Pumunta po kayo dito sa may harapan. Amen. Punin muna natin itong harapan. At ang mga bata, yan. Praise the Lord. Sige, magsama-sama tayo dito sa may harapan, ano? I-occupy po natin yung mga upuan dito sa harapan. Baka iba mag-occupy niyan. Maunahan kayo sa blessing. Yan, praise the Lord. Ang ating mga bata. Yan. Yung pong estudyante na talagang gustong matuto, alam nyo, sa harapan umuupo. Amen. Sino dito yung gustong matuto? Amen. Lalo na po, no, sa salita ng Diyos, no? Sa harapan tayo umupo para talagang mag-grasp natin at walang anumang distraction ang naroon manggulo sa atin. Amen. Praise the Lord. Sige po. Yo. Sige, tuon natin ang ating mga kamay sa ating mga bata, no? Sa ating mga chikiting na ito, na ngayon pa lamang ay nararanasan na ang pagsama ng ating Panginoon. Ipanalangin natin sila. Thank you, Lord. Hallelujah. Father, in Jesus' name, narito po sa inyong harapan ang mga batang ito na tinawag at pinili nyo, Panginoon, sapagkat sinabi nyo, nasa sinapupunan pa lamang kami ng tiyan, Panginoon, ng aming mga magulang.
kami po ay tinawag at pinili nyo. Gayon din ang mga batang ito, Panginoon. Hindi aksidente na sila ay narito, dinadala ng kanilang mga magulang. Ito, Panginoon, ay isang, Lord, hakbang upang ang plano nyo ay maganap sa kanilang mga buhay. Salamat sapagkat sa kanilang mga murang isipan, natataniman na ito ng salita nyo, O Diyos, na magiging pundasyon nila, Panginoon, hanggang sa kanilang paglaki. Sapagkat sinabi nyo that we must train up a child in the way they should go, and when they are old, they will not depart from it. Father, I pray, continue, Lord, to be with them. Continue, Lord, to give them wisdom, knowledge, and understanding. Let the power of the Holy Spirit be upon them, O God. Sapagkat sinabi niyo, Panginoon, in these last days, Lord, you will pour out your Spirit upon all flesh, kasama ang mga kabataan na ito, Panginoon. Yes, O Lord, makikita ang kalwalatian niyo, makikita ang kapangyarihan niyo sa buhay ng mga batang ito. Samahan niyo po sila sa kanilang pag-aaral. Lord, ang kanila pong magiging guro ngayon, kayo po ang siyang manguna. Give her, Lord, the right revelation, O God, na matatanggap ng mga puso ng mga batang ito in the name of Jesus. Magi ang kanila pong silid, aralan, Panginoon, na gagamitin. Lord, encapsulate it with your power. Send forth your ministering angels, Lord, to take charge over that place, over these children in the name of Jesus. Salamat ng marami. We entrust their lives unto you as we give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. God bless you. Amen. Praise the Lord. Yan. Dahan-dahan. Huwag magtatakbuhan. Praise God. Yan. Amen. Excited po ba ang lahat? Amen? Lalo na po ngayon, napakaganda po ng tema na ibinigay ng Diyos, sa bawat isa sa atin, sa pamagitan po ni Bishop, At ito nga ay naroon ang matatagpuan natin sa aklat ng Isaiah 54 verse 17. Yan. Yan po muna natin, Praise the Lord. Yan. Okay, tumayo po tayong lahat at bigyan po natin ng pinakamataas na honor, papuri, ang salita ng Diyos na ating pong pagbubulay-bulayan sa umagang ito. Amen. Sabi dito sa Isaiah 54 verse 17, no weapon, sabay-sabay natin basahin natin ng may pananampalataya, paggalang, dahil ang sabi nga, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kaya, i-consider natin ang kanyang salita na ating babasahin, siya mismo ang siyang nagsasalita sa atin. Amen? Amen? Amen. Kaya sabay-sabay natin itong basahin. 1, 2, 3. No weapon formed against you shall prosper, and every tongue which rises against you in judgment, you shall condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is from me, says the Lord. Amen. Ang Diyos po magpapala sa kanyang salita. Amen. Tayo po lahat ay makakaupo na. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Sa mga talatang ito, makikita po natin na ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng assurance, ng katiyakan, ng katagumpayan na nanggagaling sa Kanya. Amen? Kung ito po ay tatanggapin ng ating mga puso, naroon po binibigyan tayo ng assurance ng ating Panginoon ng katagumpayan na nanggagaling sa Kanya. Na sabi nga, no weapon that is formed against us, walang anumang sandata na dinadala o pinadadala ng kaaway na magtatagumpay sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen? Kaya sa oras nito, ang nais ng ating Panginoon, hindi lang basta marinig natin, hindi lang basta malaman natin, kundi maranasan natin. Amen? Amen? Tanong mo yung katabi mo, gusto mo bang maranasan ang tagumpay na nanggagaling sa Panginoon? Sa kabila, gusto mo bang maranasan ang tagumpay na nanggagaling sa Panginoon? Walang sumasagot. Amen. Nais natin na ito ay maranasan dahil tandaan natin ang ating Diyos, hindi siya Diyos ng kasaysayan. Siya ay Diyos ng
karanasan, no? Siya ay Diyos ng karanasan. Kaya ang nais ng ating Panginoon, maranasan natin siya, no? Mapatunayan natin sa ating mga sarili na talagang siya nga ay buhay. Katulad ng ating inawit, siya nga ay dakila, siya nga ay tapat, no? Dahil kapag hindi natin to na mararanasan sa ating mga buhay, makikita natin madali tayong mag-down, madali tayong naroon na bumigay sa mga problema, sa mga pagsubok. Kaya ang nais po ng ating Panginoon, maranasan natin. Kaya alam nyo, kapag ako po ay naroon na sabi nga ay nakakarinig, na may kapatiran, na nanlulumo, nanghihina, ang unang-unang dalangin ko, Lord, ma-encounter ka niya. Amen? Ma-encounter ka niya, maranasan ka niya. Dahil tanging ang karanasan natin sa ating Panginoon ang magbibigay sa atin ng kalakasan, ang magbibigay sa atin ng katagumpayan. Kaya we need to be, kailangan ma-encounter natin talaga ang ating Panginoon. Amen? At sa umaga pong ito, no, dahil sabi nga sa mga talatang ito, nais ng ating Panginoon na bigyan tayo ng assurance that we have the victory sa ating Diyos, no? Katulad nga na sabi nga sa tema natin ngayong buwan ng Agosto, we are victorious and we are not defeated. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, you are victorious. You are not defeated. Amen. No, we are victorious sa ating Panginoon. At sa oras na ito, meron lang po akong ilang bagay na nais na i-share sa bawat isa, no? Na sabi nga po, paano natin mararanasan itong victory na ito, no? Na kung titingnan po natin, napakarami mga pagsubok, no? Maraming worries na dumarating, no, sa ating buhay. Pero ang nais ng ating Panginoon na ang mga worries na yon ay hindi maging dahilan para tayo ay sumuko, para tayo ay bumigay o naroon na bumalik sa dati nating buhay. Ang nais ng ating Panginoon sa mga worries na dumarating sa atin, ito'y maging stepping stone natin na patuloy tayong maglilingkod, patuloy natin siyang mamahalin, patuloy natin mararanasan ang kanyang kapangyarihan. Amen? Naalala kong bigla kanina nung tayo nag-aawitan. Alam nyo, naalala ko po, yung pong nangyayari ngayon sa Japan. No? Yung pong nangyayari ngayon sa Japan, na kung saan ay sabi nga dahil sila po ay sanay sa lindol, no? Sanay sa lindol kasi ang laging nililindol ang Japan, no? Siguro dahil dito talagang nagsumikap ang mga Japanese authorities na sabi nga ay ano nila yung technology kung paanong madidetect, no? At katulad nga daw po itong nangyaring nakaraang lindol na 7.1 yata o 7.2, na bago nangyari yon na i-announce na kaagad. No? Na-i-announce na kaagad. Kaya ang mga tao, naroon na sabi nga ay kung titignan nyo yung tinignan ko yung mga videos tungkol dun sa nangyaring nangyaring lindol dun sa Japan. Alam nyo, wala kang makikitang nagtatakbuhan, nagpapanik, wala. Parang simple lang, no? Gayun din yung akin po kasing pamangkin na si Joey, no? Siya nga ay sabi nga nasa real estate siya at doon sila nakafocus ngayon sa ating mga kababayan na sabi nga ay offer sila na kung ano yung mabibili nila dito sa ating bansa. Dati nasa Taiwan sila, no? Pero naroon na hawak pa rin niya ang Taiwan, pero ngayon ay nasa Japan. No, nasa Japan sila. Naranasan nila yung naroon na lindol na yon, although medyo malapit sila. Sabi nga niya ay 7.2, pero makita mo kalmang-kalmang mga tao, no? Kalmang-kalmang mga tao. At meron akong biglang nakikita sa Facebook. Hindi ko na nga matandaan, pero binasa ko yung niya, na ang sabi niyang ganon, parang ang ina-announce daw pala ngayon sa Japan, no, talagang nandoon yung preparation na pinagagawa sa kanila dahil isang pinakamalakas, pwera pa yung 7.2 na yata na, ang naroon na nagbabanta, parang yung dito na sinasabing may big one, no?
na naroon na, doon sa nabasa ko ang sabing ganoon, na kapag daw nangyari yon, almost half of Japan will be devastated. No? Yun po yung naroon na ina-announce sa kanila ngayon. Kaya sa ngayon, naroon yung talagang ginagawa ang lahat para maging prepared. No? Para maging prepared. At doon lang sa nangyari doon sa 7.1, nakita ko talagang, sabi ko nga, kapag ang isang tao ay prepared, no? Sa ano man sakuna o ano, hindi ka magpapanik. No? Nandun lagi yung sound mind. No? Nandun lagi yung tamang desisyon. Hindi natataranta, hindi nagpapanik. No? Kaya makikita natin, no, maging sa buhay natin, yung worries, no, nandiyan lagi yan. No, hindi natin to sabi nga maaalis, kasama yan. No, 'di ba? Sabi nga sa John chapter 16 verse 33 ata yan, ang sabi ganoon, in this world you shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. No? Naroon kasama yan sa buhay, no? Pero ang nais ng ating Panginoon, dito sa mga nangyayari sa ating paligid, no, maging sa ating mga buhay, kapag alam natin, na una, katulad ng ating tema ngayon, that we are victorious and not defeated, kapag alam natin kung paano natin ma-manage, no, ang mga nangyayaring problema na iyan, tandaan natin, hindi tayo kayang patumbahin ng kaaway. Amen? Hindi tayo kakayanin na sabi nga ay pabagsakin, no, ng kaaway. Alam naman natin na ang kaaway ay hindi tao, no, kundi ang masasamang espiritu. Kaya sa oras na ito, may isang katuroan na ibinigay sa akin at ito ngay patuloy kong minemeditate, no, ang Philippians chapter 4 verses 4 to 8 po. Ito ay isang paraan na kung saan we can manage worries, no? 4 ways to manage worries. No po, na kung saan ito po ang nais ng ating Panginoon. Dahil ang sabi nga, no, ang sabi nga po dito, no, sa salita niya, sabi nga, we cannot rid of our worries, but we can manage it. Katulad ng nangyayari sa Japan, no, o sa ibang bansa na katulad po dahil sa climate change, ang akala ng iba, lalo na yung mga kababayan natin na walang alam, no, ay naroon na kapag bumaha, tayo lang, tapos sisisihin lahat sa gobyerno, no? Sisisihin lahat sa gobyerno yung mga nangyayaring problema. Pero alam nyo, hindi lamang po dito sa ating bansa, no? Because of the climate change, makikita natin, grabe yung ulan na nangyayari, no? Nakita natin, nabalita natin yung tungkol sa Dubai noon, na maging ang kanilang airport parang nasa dagat yung kanilang mga eroplano, no? Grabe yung baha. Pero dahil they can manage it, no? They can manage it kahit na bumaha ng ganon, ilang araw lang o ilang ano lang, nawawala ka agad. Amen? No? Nandoon na humuhupa ka agad yung baha. At nung nakaraan, na-share naman ni Sister Cathy, parang first time yata sa Toronto, Canada, ay bumaha din. No? Sabi nga, parang 2 araw lang daw na tuloy-tuloy na umulan. Ay nadoon din, na nabigla sila na bumaha din. Pero kapag naroon na sabi nga ay handa o naroon na alam yung dapat gawin, you can manage it. No? Bagamat dumaan doon sa mga pagsubok na yon. Gayon din po sa worries, no? Sabi nga, we cannot rid of worries, but we can manage it. Ito po ang nais ng ating Panginoon na ilagay sa ating puso't isipan, na upang dumating man ang mga worries o yung mga kagulimahanan, yung mga pagsubok, yung mga problema, no? Hindi tayo naroon na magpapanik, kundi we can manage it. Mamamanage natin ito sa tulong ng banal na espiritu. No po? Sabi nga, we can gain victory over them, no? Living and proclaiming the victories of Jesus. Na sa mga pagsubok na yon, sa mga problema na yon, no, ang maidideclare natin ay yung kapangyarihan ng ating Diyos. Ang maidideclare natin na sa problemang iyon, kumilos ang ating Panginoon. Nakita natin ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang kaluwalhatian. Amen?
no? Kaya naroon na inaalaw ng Diyos, lalo na kapag may masyado na tayong kampante sa buhay natin, no? Naroon na para bang nasa comfort zone ka na. Darating sa punto na iaalaw ng Diyos na dumaan ka sa pagsubok, no? Pero kapag alam mo na yan ay i-manage, no? Makikita natin na ang bagay na yan ay magiging stepping stone mo para makita mo ang panibagong plano ng Diyos, no, sa iyong buhay, no? Sa ministeryo na pinagkatiwala sa iyo. Naalala ko yung nung nakaraan, pagkatapos po ng sa Sambales, dumiretso kami ng Alaminos, Pangasinan. At naroon nga po na nakarating sa amin na talagang namumroblema ang ating pastor po doon, no? Si Pastor Gab, dahil hindi na sila makabayad ng renta, no? Doon sa church na kanilang ginagamit. Kung titignan natin, 3,000 lang yung yung upa, no? Pero hindi na sila makabayad, no? Talagang nung pagdating nga namin, parang lutang yung tinatanong namin si parang minsan iba-iba yung sagot no? Na parang kumbaga na siya doon sa problemang yon, Pero praise the Lord, purihin ang ating Panginoon, no? Naging stepping stone lang ito para matanggap ng JBLU Alaminos ang permanenteng lugar. Amen? No? Na kung saan nung kami pagkatapos ng service, nagpunta kami doon sa doon sa idinudonate na lupa para doon tayuan ng church, no? Nung una, sinabi na yon ni Sister Cha kay Bishop. Pero ang plano ni Sister Cha yung nag-donate, ang itayo lang doon ay parang pastoral house o kapag may dumarating nga ay pwedeng doon mag-stay. Pero may plano ang Diyos na hindi lang basta pastoral house, kundi ang church mismo. At alam nyo, napakaganda ng lugar, talagang makikita, mararamdaman mo na, yan si Ate Evie ay witness. Mararamdaman mo na yung glory ng Lord, yung plano niya na napakaganda, no? At nakita rin namin na biglang naging iba yung sigla, no, na naramdaman naramdaman ni Pastor Gab. Bigla siya nagkaroon ng pag-asa, nagkaroon ng ng magandang future na hinaharap, no? Kaya naroon po na sabi nga ay may mga pinagdadaanan tayo, pero kapag alam natin na ito ay i-manage, makikita natin na ito ay stepping stone lamang. Amen? No, stepping stone lamang ito. At makikita rin natin kapag sinabing worries o kagulumihanan, makikita po natin na sabi nga ang kasunod nito ay fear, no, takot, doubt, anxiety, panic attack, no? Yan yung gawa ng kaaway Pero ang sabi nga katulad ng tema natin, no, walang gawa o walang weapon ang diablo para tayo ay naroon na ibagsak. No weapon that is formed against us shall prosper, na magtatagumpay sa atin. Kapag alam natin na i-manage, no? Alam natin yung, habi nga, kilala natin yung ating kalaban, no? Alam natin yung battlefield. No? Kaya dito makikita po natin, ang unang, dito sa Philippians chapter 4 verse 4, ito yung isang paraan para ma-manage natin ang mga worries na ating pagdadaanan, no? Walang exempted kasi dito no? Walang exempted. Talagang dadaan tayo dito. Pero praise the Lord, ito ay paraan na kung saan ay naroon na makita natin ang kapangyarihan at kadakilaan ng ating Panginoon. Bigla ko rin naalala kanina, no, bago kami mapunta dito sa Cavite, na kung titingnan ay parang nasa comfort zone na kami doon sa Mindoro, no? Halos lahat ng towns ay meron ng gawain doon sa pangunguna ni Bishop, pero biglang-bigla dumating ang isang problema, na yung problemang yon hindi lamang kami ang parang ginulo, no? Kundi maging ang leadership ay talagang naroon na na-test doon sa problema na iyon. Pero praise the Lord, kapag alam mo na i-manage, no? Kapag alam mo kung paanong naroon na ang mga problema ay harapin, makikita natin na
sabi nga, hindi depression ang mararamdaman mo, kundi excitement. Amen? Ako personally, talagang lagi ko yung pinapatotoo, no? Na sa gitna ng ng pagsubok na yon, talagang kahit ako, nagtatanong ako sa Lord, Lord, ba't ganito nararamdaman ko? Bakit nai-excite ako? No? Bakit nai-excite ako sa nararamdaman kong ito? Naalala ko nung Friday, nagkaroon ng soaking, no? Kami nila, Sister Marina, no, nagka-sharean. Alam niyo, sabi ko kay Sister Marina, kung ako lang, no? Kung ako lang sa kalagayan niya, parang hindi ko kaya. Pero nakita namin yung confidence niya, nakita namin na nakatawa pa siya, no? Na biro niyo, ilan ang anak mo? 7. Lahat sila nag-aaral, pati siya. No? Pati siya nag-aaral, college. At hindi lamang basta-basta school ang kanyang pinasukan. Perpetual. No? Tinanong namin sila nung kami nila Sister Aiza bago kami nag-pray, no? Siyempre, yung ang dadalawang anak minsan natataranta pa saan. 7, kasama pa siya, lahat sila nag-aaral. Sabi namin, Paano naman manage yun, ano? Paano naman manage yun? Ang dami nila. No? Sabi nga ni Sister Marina, baon nga lang po nila nasa 600 na araw-araw. Saan ang gagaling? Si Lord po bahala. No? No? At nakita natin, nagpapatuloy sila. Sabi ko, paano ka nagpe-prepare? Paano yung bago po kami umalis ng bahay, nakaluto na. Kasi iba-iba yung kanilang iba-iba yung kanilang time, no? Na ma-manage nila yung mga anak nila. Sila ang magluluto, yung ganun ba? Na sabi ko, Lord, talagang sa biyaya at habag mo talaga, no? At makita mo sa kanya walang regret, walang depression, lagi siyang nakangiti. Amen. Ayan si Marina, no? Sabi ko nga sa kanya, ako iniisip ko pa lang parang hindi ko kaya yung pinagdadaanan mo ngayon eh. Pero dahil alam niyang i-manage, alam niya kung sino yung pagtitiwalaan niya, no? Nandoon na nagagawa niya pang ngumiti, no? Kasi sabi ko nga, ako naranasan ko po noon nung ako'y nasa Mindoro, dahil meron akong school na minamanage, no? Napilitan akong mag-aral. No? Hindi pa yung desire, napilitan ako na kumuha ng 18 units na education. Although graduate na ako ng chemical engineering, para talaga, kailangan mong meron kang 18 units na sa education. Ay, ang hirap. Kasi nga may mga anak na ako, tapos may ministry, ganun. No? Ay, sabi ko, parang mahirap. Siguro sa akin, kaya parang mahirap kasi napilitan ako. No? Siya, desire niya, no? Kasi kung ako ang tatanungin, sabihin ko kay Marina, stop ka na ng pag-aaral, hayaan mo na lang yung mga anak mo. Pero sabi niya, hindi po desire niya Tandaan natin, sabi nga, pag gusto, pag ayaw, ayan, siya gusto niya no? Kaya alam ko na si Lord ang naroon na, sabi nga patuloy na magbibigay sa kanya ng ng strength, no? Kaya sabi nga, ang unang-una, para ma-manage natin yung mga worries, yung mga problema na ating pagdaraanan, tandaan natin, pagdaraanan sa ayaw at sa gusto, walang exemption, no? Dadaan tayo dito, pero ang nais ng ating Panginoon, wag natin tong tambayan. Daanan lang natin ito ng may tagumpay na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Ang number 1, ang sabi nga, para naroon na sabi nga ay ma-manage natin ang mga problema, ang mga worries na dumarating o pagdaraanan natin. Ang number 1, ang sabi nga ay we must rejoice, no? Number 1. Yan. Tingnan ko, yan. Always be full of joy. Kailangan daw po mapuno ng kagalakan ang ating puso. Ang sabi nga dito, no, na doon sa, yan. Always be full of joy. No? Ang sabi nga nun, be full of joy.
Ang ibig sabihin po nito, yung salitang be, hindi lamang may oras na nagagalak ka, no? Hindi lamang dahil sa isang pangyayari, no? Kundi ang sabi nga kaya sinabi dito ng Panginoon na we must always be full of joy. Be, ibig sabihin, maging kasama natin, maging being natin na mayroong kagalakan sa ating mga puso, no? Na sabi nga ay ano man yung nangyayari, maramdaman mo yung kagalakan. Una na nanggagaling sa ating Panginoon. Tingnan natin sa Philippians 4:4, no? Basahin natin to sa Philippians 4:4, Goy. Na sabi nga, it is not being because of the time, no? Or a moment, but being, it is your being to be a joyful. Ibig sabihin talaga, ikaw yon na nandun ka. Rejoice in the Lord always. And again, I say, rejoice, no? Sa ibang translation, no, be joyful, be full of joy, no? Be full of joy sa NIV yon, no? Kaya kailangan ng nais ng ating Panginoon, maranasan natin ito, no? Yung kagalakan na nanggagaling sa ating Panginoon. Hindi kagalakan na nanggagaling sa pagpapala na ating natanggap o dun sa sabi nga doon sa mga victory, hindi, kundi in every aspect of our lives, we must be full of joy. At tandaan natin, ang joy na yon ay sa Panginoon lang nanggagaling. Amen? No, kaya ang nais ng ating Panginoon, ito, sabi nga, be full of joy in the Lord. Let us be joyful. Sabi nga, not because of what we have in our hands, but because of what we have in our hearts. Ano ba ang meron sa puso natin? Tatanungin ko kayo ngayon. Sino ba ang nasa puso natin? Ha? Si Jesus, no? At kapag talaga ang Panginoon ang nasa puso natin, yung joy na nanggagaling sa Kanya ay ipagkakaloob niya. Amen? No? Katulad nga nung sabi nga sa inyo, na in spite noong problema na aming pinagdaanan, no? In spite na, sabi nga, yung time na kung saan parang haharap kami sa ethics committee, kumbaga lilitisin kami, no? Kahit ako, nagugulat ako, sabi ko, Lord, bakit ganito nararamdaman ko? Bakit na-excite ako? Imbis na matakot ako, imbis na ma-depress ako, pero bakit excitement? No? Iba po yung ibinibigay ng ating Panginoon. Amen? Iba yung joy, no? Na ibinibigay ng ating Panginoon. Lagi kang excited. Amen? Ano ba yung sino nakaramdam na dito na excited? Yung excited ka. Ha? Sino yung nakaramdam na nito? Yung excited ka. No? Yung excited ka na para bang, sabi nga yung iba, ang term nito, parang nasa langit ka. No? Na sabi nga, kakaiba. Ako nga po nun, meron akong naramdaman na yung excitement na yun, yung joy na yun, na sabi ko, parang na-compare ko, Lord, parang tumama ako ng malaki sa loto. No? Iba yung nararamdaman ko, nung time na yun galing ako ng Pasig, sumakay ako ng bus, nakatayo ako. Mula crossing hanggang Tanawan, nakatayo ako sa bus. Pero dahil doon sa excitement na nararamdaman ko, grabe, no? Na nung ako ay makaupo doon sa Tanawan, kasi nagbabaan yung ibang mga pasahero, at nakaupo ako doon sa katabi ng aking kinatatayuan. Nagulat ako dahil yung nakatabi ko, ang sabi niya sa akin, kanina ko pa po kayo pinagmamasdan. Iba po yung ngiti na nasa nyo, no? Hindi maitatago, makikita. No, makikita yung kagalakan. Kaya nga, ano sabi sa verse 5? Ano sabi doon sa verse 5, Goy? Yan. Let your gentleness be known to all men, the Lord is at hand. No? Naroon daw yung gentleness, pero sa ibang translation, sa NIV, tingnan mo nga sa NIV, makikita natin, iba yung yung term, yan. Yan, gentleness din, no? Be evident to all. Magiging evident ito, makikita, no? Sa ating mga buhay. No, na ang sabi nga ay, may term nga na ang sabi nga ay, chill ka lang, no? Cool ka lang. Na meron, yun nga, katulad nga nung kay Marina, no? Na, alam mo, ang laki-laki ng problema niya. No, ang laki-laki ng problema niya, pero bakit nakakangiti pa siya?
Bakit lagi siyang nakangiti? No? Because of the joy of the Lord. Amen? Iba kasi yung joy na nanggagaling sa ating Panginoon. No? Kaya makikita natin, kahit may mga kakulangan yung kanyang mga anak, no, sabi nga lang niya doon sa kanyang mga anak, share muna kayo ng gamit. Pag may dumating, edi hati-hati uli kayo, no? Nandun na namamanage, no? Namamanage niya kung paano ang gagawin. No? Kaya naroon na iba yung joy na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya ito po yung napakahalaga. At ang sabi nga, itong joy na ito, magbibigay sa atin ng gentleness, ibig sabihin talagang mahinahon, no? Sabi nga, ay magiging evident, makikita, no? Hindi ka makikita na talagang problemado ka, no? Nagulat pa nga po ako dahil pagkatapos namin mag-pray, sabi ko sa kanya, may bigas pa kayo? Huling saing na lang po. Nakangiti yun, ha? Huling saing na lang po. Ikaw kaya, dumating ka sa ganung punto, makakangiti ka kaya? No? Pero if you have the joy that is coming from our God, matatawanan mo lang ang problema. Katulad ng awit, tawanan mo ang iyong problema. Dahil alam mo na ang Diyos mo ay gumagawa ng himala. Amen? No? Kaya purihin ang ating Panginoon. Yun yung number 1. No? We must always be full of joy. At tandaan natin, tanging ang Panginoon ang makapagbibigay nito sa atin. Amen? Praise the Lord. Pangalawa, ang sabi sa pangalawa, naroon na sa verse 6. Yan. Cast your worries to God. No? Ano sabi doon? Verse 6. Be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. No? Naroon daw na nagkaroon ka ng problema, no worry. No? Kapag nagkaroon ka ng problema, may dinadaanan kang problema, ang gawin mo para ma-manage mo, ilapit mo sa ating Panginoon. No? I-cast mo to, no? Katulad ng sinabi sa 1 Peter 5:7, no? Ang sabi nga, cast all your cares upon Him, for He cares for you. No? Dahil siya yung unang-una na nagke-care sa atin. No? Itiwala natin sa Kanya. No? Isabihin natin sa ating Panginoon. No? Makikita natin. Yun nga, isang nabibigay ko laging example, ay yung nangyari kay architect, no? Yung isa nating kasama sa Camellia. Na kung saan siya daw po ay pauwi, kasi lagi silang nasa biyahe, no? Kasi siya po ay professor siya, tapos meron din silang mga, sabi nga ay, tag dito, construction na ginagawa, no? Dahil may construction company sila. Kaya kung makikita nyo, lagi siyang nasa biyahe, no? And nung time na yon, siya lang yata mag-isa, pauwi na siya, at nung pababa na siya doon sa may skyway, naramdaman niya wala siyang preno, no? Wala siyang preno, kaya kahit na anong gawin niya, walang preno. Pero, dahil nga, una, alam niya na kasama niya ang Panginoon, hindi siya iniiwan, hindi siya pinababayaan, no? Alam niyo, ang lumabas lang daw po sa kanyang bibig, Panginoon, bahala ka na po, tulungan niyo ko. Yun lang. At nung sabihin niya yon, no, nagulat siya, yung kanyang biglang kumabig yata sa kanan at mayroong tinamaan na biglang tumigil yung kanyang sasakyan. At nung may dumating para siya ay i-assist, gulat na ang sabi sa kanya, alam nyo, napakapalad nyo. Dahil yung ganyang pangyayari, yung ganyang sitwasyon po, walang nakakaligtas. No? Walang nakakaligtas daw pag gano'n na yung, lalo na pababa pa yun. Pero purihin ang Panginoon, may Diyos tayo na makapangyarihan. Amen? Na sabi nga, anytime, pwede mo siyang tawagan. No? At sa panalangin, hindi kailangang mahaba. No? Kaya yung iba kasi ang alam nila, kailangan mahaba yung yung panalangin. Hindi. Sa ating Panginoon, no, naroon na, sabi nga, di ba, si Peter nga, gusto niyang lumakad sa tubig. Ano lang ang sinabi niya? No? Na, Panginoon, help me. Ano sabi ng ating Panginoon? Come. No?
Mga simpleng ano lang, pero taos galing sa ating puso. No? Yun yung panalangin. No? Yung pagtitiwala. Yun talagang mayroong tiwala sa ating Panginoon. No? Kaya makikita natin na sabi nga, sa panalangin na yon, no, hindi lang basta sasambitin natin, hindi lamang basta naroon na sasabihin natin, kundi ang nais ng Panginoon, cast it. Ibig sabihin, ipagkatiwala mo. No? Meron nga ako narinig na preacher, ang term niya ay throw it. No? Throw it to God. Kapag ang isang bagay, ibinato mo, hawak mo pa ba? Ha? Hindi na. Kasi ibinato mo na sa Kanya eh. Eh minsan, ang hawak natin, yoyo. Alam niyo ba yung yoyo? Ha? Kahit gaano kahaba yung tali ng yoyong yun, pag ibinatong ganon, bumabalik. Bakit? Kasi hawak mo yung tali. No? Pero ang nice ng ating Panginoon, kapag sinabi natin, cast all your cares upon Him, talagang bibitiwan mo na. Ipagtitiwala mo na sa Kanya. No? Ano man ang mangyari, pinagkatiwala mo na sa Panginoon. No? Talaga ang sasabihin mo, Lord, Lord, into your hands I entrust my life. No? Pinagkakatiwala ko na, Lord. At makikita po natin, kapag po, ganun po yung ating ginawa, no, ang sabi nga ay, ang pangatlo, no, ang sabi nga why worry if we can pray? Bakit daw tayo magwo-worry kung tayo ay nakakapag-pray? Sino dito ang hindi nakakapag-pray? Sino dito ang nakakapag-pray? Tayaas ang kamay. Ayan, ibig sabihin, hindi tayo dapat mag-worry kasi nakakapag-pray tayo, no? Nakakapanalangin tayo, nakakatawag tayo sa ating Panginoon. Kapag ikaw ay nakakatawag sa ating Panginoon, nakakapanalangin ka, hindi ka magwo-worry. Amen? No? Praise the Lord. Ang sabi nga, why worry if we can pray? We are not supposed to worry because we can pray about everything. Di ba? Ang sabi nga noon, be not anxious of anything, but in everything, no, let your request be made known unto God. No? Kaya ang sabi nga, therefore, there is no reason to worry about, no? After you have pray everything. Kapag daw na ipanalangin natin to, ng totohanan, ha? Kapag yun talagang ang panalangin natin ay pinagtitiwala natin sa ating Panginoon. Kapag ang panalangin natin ay hindi katulad ng isang yoyo, na kapag ibinato natin, kapag ibinigay natin sa Panginoon, bumabalik sa atin. Kundi ang ating panalangin ay talagang, Lord, iniiwan ko po ito sa inyong paanan. Pinagkakatiwala ko po ito sa inyong paanan. Amen? No? At makikita po natin, grabe ang ating Panginoon. No? Nandun, lalo siyang gumagawa ng himala. Amen? Kapag nakita niya na ang kanyang mga anak talagang totally pinagkakatiwala. Talagang sabihin natin, Lord, hindi ko na alam ang gagawin ko. Binababa ko na ito sa inyong paanan. Alam niyo, kapag po naging ganun yung ating attitude, lagi nating mararanasan yung kanyang himala. Amen? Lagi nating mararanasan yung kaparaanan niya. Na ang sabi nga sa Isaiah 55, ang kaparaanan niya ay higit sa ating kaparaanan. At ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Amen? At ang sabi nga po, kapag po nandoon na talagang kinas natin o pinagkatiwala natin o ibinato natin sa ating Panginoon yung ating mga worries, ang number 3, ano sabi sa number 3? Yan. We can experience God's peace. No? Mararanasan daw natin yung kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. No? Sabi nga yung God's peace na yun, it exceeds anything we cannot understand. Beyond our imagination or understanding. No? At tandaan natin, God's peace is not the absence of difficulties. Ang God's peace daw, yung kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon, hindi ito bunga na nawala na yung worries natin. No? Nawala na. Parang nawalang parambula. Hindi. Ang sabi dito, but the presence of Jesus in our lives. Amen?
no? Ang tunay na kapayapaan daw ay hindi dahil wala ka ng problema, no? Kundi ang tunay na kapayapaan ay dahil nasa puso mo, nasa buhay mo ang ating Panginoong Hesus. Amen? Ang tunay na kapayapaan ay nasa presensya ng ating Panginoon, no? We can experience the peace of God even in our difficulties. Tandaan natin, isang example, si Daniel, no? Sa book of Daniel. Si Daniel po ay dumating sa punto dahil ayaw niyang sumunod doon sa hari na sumamba siya. Doon sa mga, tawag dito, sa mga rebulto, no? Nung time na yon nagbaba ang hari na kapag hindi kayo sumamba, no, sa rebultong aking pinagawa, itatapon kayo sa lion's den, no? Doon sa kulungan ng mga lion, ng mga leon, no? Pero dahil si Daniel, no, naroon na sabi nga kaya niyang i-manage ano man yung pagsubok na yon, hindi siya naroon na sabi nga ay sumuway sa kalooban ng Diyos. Ang kanya pa rin ginawa ay sumunod siya sa kalooban ng Diyos na hindi siya sasamba sa anumang Diyos-Diyosan. At dahil dito, siya ay tinapon sa kulungan ng mga leon. Tandaan natin, nung siya ay itinapon sa kulungan ng mga leon, no, hindi pinatay ng Diyos ang mga leon. No? Hindi pinatay ng Diyos ang mga lion. Nandun pa rin ang mga lion. No? Nandun si Daniel doon sa kulungan ng mga lion. Pero, dahil alam niya na kasama ang Diyos, no, makikita natin payapa si Daniel. No? Yung mga sundalo na ibinuhat siya para itapon doon sa lion's den, nasagpang ng mga leon. No? Pero si Daniel, kahit nandun, meron nga isang parang picture na nakita ko, ewan ko kung ano, na habang nandun sa lion's den, si Daniel, no, nakahiga pa siya, nakaunan siya. Sino nakakita ng ganung picture? Nakaunan siya doon sa leon. Di ba? Merong ganung, may ganung parang, ewan ko kung sa mga, ng mga bata, no, book ng bata. Parang ganun ipinicture. Ganoon kapayapa ang puso ni Daniel, no? Dahil alam niya, kasama niya ang Diyos. Dahil sa presensya ng Panginoon, no? Biro mo, ginawa niya pang unan yung leon, no? Sino nakakita ng picture na yon, no? Meron yung meron yung ganung na ganung kapayapa, ganun ang nais ng ating Panginoon. Maranasan natin na in spite na nandun tayo sa lion's den, nandun tayo sa grabing problema, still kalmado ka, may peace ka. May peace ka, no? May peace ka na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Na sabi nga ay, cool na cool ka lang kahit marami kang problema. Ang sabi nga, peace will guard your heart and mind through our Lord Jesus Christ. Ang sabi doon sa verse 7, no? Doon sa verse 7 ng Philippians chapter 4, verse 7. Sabi doon, di ba? Yan. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Po, kaya yung kapayapaan na yon ang mag-iingat. No? Bigla ko pong naalala lang ngayon na alam ko doon sa maaring masamang balita o nakakatakot na balita ngayon ang nagsisirculate doon sa Japan, no? Dahil ang sabi nga ay dahil sa masyado na silang high-tech talaga, napipredict nila, nalalaman nila, at yun nga, ang sabi nga ay kasi once, ewan ko kung ilang decade lang na talagang darating yung malaking malakas na lindol na yon na ang sabi nga ay half ng Japan ay no? Pero nakita ko doon yung nabasa ko doon sa palagay ko Christian talaga yung ay doon sa kanyang sulat na yon, in spite na ganoon yung kanilang naririnig, yung preparation na pinagagawa sa kanila, pero doon sa huli, no, ang sabi niya nga ay I trust God, no? I trust God, no po. Kaya makikita natin na kahit
nandoon na mayroong mga, habi nga ay, kapag naroon yung pagtitiwala, at ako'y naniniwala, habi nga ako'y nananampalataya, no? Dahil, sabi nga, isa sa prophecy na ang ating bansa ay missionary sending nation, maraming Kristiyano, maraming Pilipinong Kristiyano sa Japan. Amen? No? At tandaan natin, noong sinabi ng Diyos kay Abraham na, Abraham, sabihan mo yung iyong pamangkin, no? Sina Lot, kasi noong time na, sabi nga ay pinapili ni Abraham si Lot kasi lumalaki na yung mga family nila, no? Ang sabi ni Abraham, pumili ka kung saan kayo pupunta. Ang pinili ni Lot, kasama yung kanyang pamilya, doon sa Sodom at Gomorrah, no? Kasi siguro nakita niya, wow, ang daming ilaw, no? Wow, ang daming, kumbaga ay modern, no? Kaya doon sila nanirahan, pero yung palang lugar na yon ay punong-puno ng kasalanan, no? Maraming mga homosexual, maraming mga talaga, no? Mga immoralities na nangyayari at dumating sa punto yung judgment ng Diyos. Pero dahil nga si Abraham ay mayroon talagang intimate relationship sa ating Panginoon, no? Hindi nagtatago ng sikreto ang Diyos, no, sa kanya. Kaya sinabihan siya na Abraham, naroon na magkakaroon ng judgment sa Sodom at Gomorrah, no? Uulan ng apoy ng asupre doon sa Sodom at Gomorrah, no? At sa pagkakataon na 'yon, no, dahil alam ni anong pangalan to, ni Abraham na nandoon yung si Lot, no, at ang kanyang yung mga anak ni Lot, no, pamilya ni Lot, no, nagkaroon siya ng ng kababag, ng problema siya, no? Pero yung problemang yon, idinadain niya pa rin sa ating Panginoon. Kaya ano nangyari doon? Nakipag-bargain siya, no? Nakipag-bargain siya sa Diyos. Nang sabi niya, Panginoon, kung merong 50 matuwid, may mga 50 anak kayo doon sa sa Sodom at Gomorrah, gugunawin niyo po ba ang Sodom at Gomorrah? Alam niyo, sabi ng Diyos, kapag nakakita ko ng 50 na matuwid, ibig sabihin, 50 born again, 50 Kristiyano, 50 na nagtitiwala sa Diyos, sabi ng Panginoon sa kanya, kay Abraham, hindi ko itutuloy ang judgment. Nung una, medyo, si Abraham, nagkaroon siya ng pag-asa. Pero, bigla na naman siyang nagkaroon ng alalahanin. Sabi niya, Lord, kung 40 lang ang makita nyo. Ang sabi ng Lord sa kanya, pag nakakita ako ng 40, no, doon sa Sodom at Gomorrah, hindi ko itutuloy ang judgment. Wow! Nagkaroon na naman siya ng Maya-maya, bigla na naman siyang naku, kung walang 40. Lapit uli siya sa Diyos. Lord, kung 30 lang ang makita nyo. Alam nyo, napakamahabagin talaga ng Diyos. Talagang grabe yung compassion niya. Ang sabi ng Panginoon sa kanya, pag nakakita ako ng 30, hindi ko gugunawin ang Sodom at Gomorrah. No? Wow! Lalong nagkaroon ng pag-asa si Abraham na hindi mapapahamak yung kanyang, ang tawag dito, pamangkin, no? At ang kanyang pamilya. Maya-maya, naku, kinalabit na naman siya ng kaaway. Binigyan na naman siya ng problema. Kung walang 30, lapit na naman siya kay Lord. Sabi niya, ay Panginoon, kung 20 po, no? Sabi ng Panginoon, kung may makita akong 20, hindi ko gugunawin ang Sodom at Gomorrah. Biro niyo yun? Nakahanda na yung judgment. Pero kapag talaga pala tayo ang humingi ng ng request, ginagrant niya. Amen? No? At sa pagkakataon na yon, no? Bigla, Lord, huli-huli na lang. Kung 10 lang ang makita nyo, no? Kung 10 lang ang makita nyo matuwid doon sa lugar na yon, tutupukin nyo pa po ba? Alam nyo, sabi ng Panginoon, pag nakakita ko ng 10, hindi ko tutupukin
ang Sodom at Gomorrah. Ang nakakalungkot lang, wala. Ang matuwid lang, si Lot, yung asawa niya, yung anak niya, 2 lang yata ang anak niya. Apat! Kaya natuloy ang judgment doon sa Sodom at Gomorrah. Pero in spite of that, no, nagpadala ng anghel ang Diyos para mailigtas, no? Para mailigtas ang pamilya ni Lot. Pero nagbigay ng warning. Huwag na kayong lilingon. No? Huwag na kayong lilingon. Nakakalungkot yung asawa ni Lot. Lumingon. Ano nangyari? Naging haliging asin. Kaya ang talagang nakaligtas lang, 3 lang. Si Lot at yung kanyang 2 anak. No? Minsan, naroon na yung pagliligtas ng ating Panginoon, lumilingon pa tayo. No? Kaya imbis na dire-diretso, yung pagbulusok natin, dire-diretso, yung pag-angat natin o yung pagle-level up natin, nauudlot pa. Kasi lumilingon tayo. No? Huwag tayong lumingon. No? Kapag may ginagawa ang ating Panginoon. No? Alam nyo, hanggang sa kasalukuyan po, no? Kapag nag-request tayo sa Diyos, makikita natin, He is an answering God. Amen? Naalala ko yung patotoo ng aking kapatid, no? Si Christy, tsaka si Alex. Nabalitaan po nila na mayroong malakas na hurricane na naroon na dadaan doon sa Texas. Kasi kami po, nandun yung mga kapatid ko, no? Nandoon yung yung nanay ni Alex, yung bayaw ko, tsaka yung tatay niya, no? Tsaka yung isa niyang kapatid, nandoon. 2 pa lang kapatid niya ang nandun sa Texas, no? Dahil narinig nila, no, yung napakalakas na hurricane na yon, nanalangin sila, nag-pray sila, no? Pinag-pray talaga nila. Alam niyo po, sa himala ng Diyos, sabi nga ni Chrissy, talagang grabe yung pasasalamat nila sa Panginoon. Yung nasa paligid daw, no? Noong dun sa lugar ng biyanan niya, ay talagang mga nawasak. Tanging ang bahay lang nung kanyang biyanan ang hindi nawasak. Amen? At hindi lang yon. Nung mangyari po yung hurricane na yon, halos maigit 1 linggo. Yung iba, 1 linggo, sila Ate Glor, 1 linggo, yung ibang lugar, ganon yung iba, halos 1 buwan, no? Kasi yung kilala namin pastor, pag nandun kami sa Houston, no? Meron kaming inaatinan noon na church, Filipino church, no? Nagpo-post siya na talagang sinasabi niya na walang kuryente, walang talaga. Ang tagal. Pero alam niyo, sabi nga nung kapatid ko ni Christy, no? Tanging yung bahay nila ang hindi nawalan ng kuryente. Ganoon ang ating Panginoon pag nag-request ka. Kahit malayo ang iyong mahal sa buhay, no? Makikita mo na kaya siyang abutin, kaya siyang, habi nga, samahan ng ating Panginoon. Saan ka pa? Amen? Saan ka pa tatawag? No? Di dun sa sigurado na. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Amen? No? Kaya makikita natin na yung kapayapaan, no? Yung kapayapaan ay mararanasan natin, no? Ang sabi nga yung peace na magbabantay sa ating mga mahal, sabi nga yung magbabantay na sa ating puso, sa ating isipan, no? Alam ko, katulad si Aisa, na si Ayan, talagang lagi siyang sumasakay ng barko, no? Pero in spite of that, dahil kilala niya ang Diyos na sabi nga ay pinaglilingkuran niya, tinatawagan niya, alam niya na may divine protection, no? Ang kanyang asawa, no? Bagamat minsan may mga bagay katulad nga no na sabi nga mayroon siyang nabalita ng mga pirata, talagang alam ko kung gaano lumuhod si Aisa para yung sasakyan o yung barko nila Aya na hindi naroon na sabi nga ng mga piratang yon. No, ganun po, no? Kapag tayo ay naroon, mararanasan natin yung peace na nanggagaling sa ating Panginoon, na yung request natin, no? Lalo na sa ating mga mahal sa buhay, ay igagrant niya. Amen? Igagrant ng ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. At ang panghuli, ang panghuli, na ating naroon na, we must renew our thoughts. Kailangan daw i-renew natin yung ating isipan para ma-manage natin
yung worries o yung mga, sabi nga, mga problema, mga pagsubok na, sabi nga ay ating naroon na madadaanan o pagdaraanan o dinadaanan. No? Basahin natin. Philippians chapter 4 verse 8. Yan. Ang sabi dito, finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are noble, whatsoever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are good report, if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. No? Kailangan daw po yung ating mga isipan ay i-renew natin, no? I-train natin sa mga bagay na totoo, no? Sa mga bagay na kapuri-puri, mga bagay na makapagbibigay ng papuri sa ating Diyos. At alam naman natin na walang iba na pwedeng makapag-renew ng ating mind kundi ang salita ng Diyos, ang mga pangako ng ating Panginoon. At tandaan natin, ang sabi dito sa sa 2 Corinthians chapter 10 verse 4 and 5. Yan, basahin natin. 2 Corinthians chapter 10 verse 4 and 5. Anong sabi doon? Yan. For the weapons of our warfare are not carnal but mighty in God for pulling down strongholds. Sa 5. Casting down arguments and every high thing that exalt itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. No? Ibig sabihin po na ang labanan natin, no, nasa isipan. Ang tunay na battlefield ng isang Kristiyano ay nasa isipan. No? Dito tayo aatakihin ng kaaway. No? Dito ka atakihin ng kaaway, makakarinig ka ng pagbibintang, makakarinig ka ng, habi nga, yung mga problema, makakarinig ka ng kung ano-anong bagay. Kapag hindi renewed ang mind natin, no, pwedeng magalit ka. No? Lalo na kapag ang ibinibintang sa'yo, hindi naman totoo. No? O kaya naroon na magre-react ka ng hindi maganda. No? Kapag hindi renewed ang mind natin. Kaya sa oras na ito, para daw ma-manage natin yung mga problema, mga pagsubok, let's renew our mind. Katulad ng sinabi sa Romans 12:2. No? Be not conformed to this world, but we must be transformed with the renewing of our mind, that we may prove what is that good and the perfect will of God. No? Dahil ang sabi nga, kapag hindi renewed ang mind natin, bigla kang magagalit. Perfect will ba yun ng Lord? Kapag hindi renewed ang mind natin, bigla ka mambibintang. Perfect will ba yun ng Lord? Kapag naroon na, sabi nga, hindi renewed ang mind natin, negative kaagad ang magiging reaction natin. No? Pero kapag renewed ang mind natin, no po, ang sabi nga, malalaman natin kung ano ang perfect will of God. No? Makaka-act tayo, makakakilos tayo, makakasalita tayo nung kalooban lamang ng ating Panginoon. Na ang sabi nga sa Philippians 4:8, yung mga bagay na nagbibigay lamang ng papuri sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya ang sabi nga po, napakahalaga na naroon daw po na maging, sabi nga, magkaroon tayo ng desire. Let's renew our mind. No? Let's renew our mind. Na naroon na, sabi nga, ang isip natin na ito ay mapuno ng pangako ng ating Panginoon. No? Yung mga, sabi nga, yung naroon na, sabi nga, yung katapatan ng ating Panginoon. No? Bakit? Dahil kapag naroon na renewed ang mind natin, no? Basahin natin dito sa, may mga verses ako na sulat, na ito ay nararanasan ng isang renewed mind. No? Ang sabi dito, yan. Psalms 94 verse 19. Psalms 94 verse 19, ang sabi ganon, in the multitude of my anxieties within me, your comfort delights my soul. No? Sa dami daw na mga problema, no, yung anxieties, no, multitude, sabi ganon, of my anxieties within me, no,
Your comfort delights my soul. No? O sa NIV, ang sabi niya, your consolation brought me joy. No? Kaya kahit na kapag renewed yung mind natin, kahit napakaraming problema, still yung joy ay lumalabas. No? Nandoon yung nararanasan mo. Sabi nga ano pang version? Dito. Sa King James yun, in the multitudes of my thoughts within me, thy comfort delights my soul. No? Sa NLT naman, when doubts filled my mind, your comfort gives me renewed hope and cheer. No? Makita natin, ano? Kahit daw na yung mga doubts sa ating mga isipan, pero yung comfort ng Diyos ang magbibigay sa kanya ng bagong pag-asa at ng kagalakan. Amen? At hindi lamang yon, sa Psalms 23 verse 4. Ano sabi dun sa Psalms 23 verse 4? No? Sabi ni Haring David yan, yeah, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. No? Kapag renewed yung mind natin, na nagpapaalala sa atin na kasama natin ang Diyos, hindi ka nag-iisa. No? Sabi nga, katulad sinabi ni Haring David, kahit lumakad pa ako, no? Sabi nga, kahit lumakad ako sa darkest valley, sa pinakamadilim na valley, no? I will fear no evil. Hindi ako matatakot. Bakit? Kasama niya ang Diyos. Amen? No, 'di ba? Sabi nga, may verse din sa Bible na dumaan man tayo sa ilog, hindi tayo malulunod. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog, no? Dahil alam mo na kasama mo ang Diyos. Katulad yung yung tatlong kabataan, si Shadrach, Meshach at Abednego. Tinapon sila sa fiery furnace, no? Pero hindi sila nagpanik, hindi sila nagganon, hindi sila nagpapalag, no? Hinayaan nila na daanan nila yung fiery furnace na yon. Pero tandaan natin, ni isang nilang buhok, hindi man lang nasunog. Bakit? Nakita nung hari na hindi lang sila 3 doon sa fiery furnace, kundi sila ay 4. Ibig sabihin, kasama nila ang Diyos. Amen? Sa ating mga buhay, kapag kasama natin Diyos, alam natin na kasama ang Diyos, walang makakaalam na may problema ka. Amen? Walang makakaalam na may problema ka. Kasi nga, lagi kang nakangiti. No? Yan, katulad nga si Marina. No? Kung di ko pa tinanong, kung may bigas pa sila, sabi niya nga, huling saing na nila, pero nakangiti pa rin. No? Walang makakaalam na may problema ka. Walang makakaalam na may pinagdaraanan ka. No? Dahil alam mo, kasama mo ang Diyos. Amen? Kasama natin ang Diyos. At ano pa? Yan. The very answer for us not to be fearful is the presence of God in our lives. Yan. Dahil ang sabi nga niya sa Hebrews 13 verse 5, tsaka sa Deuteronomy 31 verse 6, God promised, I will never leave you nor forsake you. No? Iiwan ka na ng lahat. Pero hindi ka iiwan ng Diyos. Pwede kang iwan ng asawa mo. Yun, maraming nangyayaring ganon. Pero hindi ka iiwan ng Diyos. Amen? No? Pwede kang iwan ng boyfriend mo, ng girlfriend mo, pero hindi ka iiwan ng Diyos. Pwede kang iwan ng mga kaibigan mo, pero hindi ka iiwan ng Diyos. Kapag yun ang nasa puso't isipan natin, tandaan natin, hindi tayo magugupo ng kaaway. Amen? Dahil alam mo, isang Diyos na makapangyarihan ang kasama mo. Na hindi ka niya iiwan, hindi ka niya pababayaan. Amen? Kaya alam nyo, ang i-desire natin, hindi yakap ng mga mahal natin sa buhay. Ang i-desire natin, hindi yakap ng kung sino pa man. Ang i-desire natin, yakap ng ating Panginoon. Amen? Dahil iba kapag yumakap ang ating Panginoon. Amen? No? Kaya makikita natin, no, naalala ko tuloy bigla, yung nangyari nga noon sa, doon sa Bako. Noong kami ay
bago umuwi, no, nagpunta kami ng Bako para tignan yung lupa na ibinebenta, naiwan kami. No, naiwan kami, hindi na kami nakasama. At noong time na yon, bigla-bigla may tumakbo, lumapit sa amin. Na sabi niya, ipag-pray niyo po yung si ano doon dahil naghihingalo. No? Naghihingalo na daw, yung matanda. At nung kami po ay napunta doon, nakita nga namin, talaga, ganun na yung matanda, payat-payat na niya, na ano, no? At yun nasa paligid nila, talagang parang nandoon na nagpapanik na. No? Pero praise the Lord, makita natin, yung tumawag po sa amin kasi Christian na. No? Ma-attend doon sa gawain doon sa J. Blue Bako. At alam niya na ang tunay na kapahingahan, ang tunay na kaligtasan ay nasa ating Panginoon lang. No? Kaya tinawag niya kami. At noong time na yon, pinatanggap yung naghihingalo na yon, na sabi ko nga, ayon sa pag-aaral, ang huling nawawala na senses sa tao bago siya mamatay ay ang kanyang pandinig. No? Kaya kapag may mga ganong sitwasyon, anuhan lang natin, no? Kausapin natin, bulungan natin, at hayaan natin na pasunurin natin sa panalangin kahit hindi mo na makitang bumuka ang bibig niya, pero naririnig niya yon, at alam mo na, at yung ganong mga talagang hahawak na lang talaga yun sa ating Panginoon, no? At alam nyo, nung time na yon, after na ipanalangin yung naghihingalo na yon, no? Nilid din ako ni Lord na ipanalangin din yung nasa paligid, yung mga taong nandun na nagpapanik kasi nakikita nga nila na ano. At sila rin ay tumanggap sa ating Panginoon. Amen? No, kaya makikita mo, no, nung after nun, ilang minuto lang, narinig na lang namin na umalis na yung matandang yun, nasa kamay na ng ating Panginoon. No? Wala kami narinig na sigawan, na biglang iyakan, kundi nagkaroon lahat ng kapayapaan sa puso. Dahil hindi lang yung matanda ang nakatanggap ng kaligtasan, kundi lahat ng nandoon. Amen? No? Kaya napakahalaga po noon. No? Na sabi nga, lagi nating tatandaan, God will never leave us nor forsake us. Amen? Kaya, at yun nga, para ma-renew ang ating mga isipan, no? Lagi natin tandaan yung katapatan ng ating Panginoon. Remind ourselves of God's faithfulness. No? Sabi nga, God is consistent in His faithfulness. Sabi nga sa Psalms 36 verse 5, your steadfast love, O Lord, extends to the heavens, your faithfulness to the clouds. Sa Lamentations 3:22-23, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is His faithfulness. Sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13, God is faithful to help us to overcome temptation. No? Sa 1 Corinthians 10:13 yon, sabi nga noon, there is no problem, there is no temptation that is not common to man. Yan. No temptation has overtaken you that is not common you except such as is common to man, but God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able, but the temptation will always make a way of escape that you may be able to bear it. No? Bibigyan tayo ng Panginoon kung ano yung magiging solusyon para mapagtagumpayan mo yan. At sa 1 John 1:9, no? Dito, minsan nakakalimutan ito. Kaya nagkakaroon ng self-condemnation. Pero tandaan natin, ang sabi sa 1 John 1:9, God is faithful to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. No? Na sa ating pagkakamali, yung iba, imbis na magsisi, imbis na naroon na magpakumbaba sa ating Panginoon, humingi ng tawad, no, kinukondem yung sarili. Pero ang sabi ng Panginoon, siya ay tapat at banal, na tayo'y patatawarin at lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Kaya ang gagawin lang natin, lumapit sa Kanya. No? Nagkaroon ka man ng hindi, sabi nga, nakagawa ka man ng hindi maganda, no? Huwag mo ilayo ang sarili mo. Lumapit ka lang sa ating Panginoon. Siya ay tapat at banal na tayo ay patatawarin, no? Sabi nga, God is faithful. Sa 1 Corinthians chapter 1 verse 9, God is faithful who has called you into fellowship with His Son, Jesus Christ our Lord. Tapat siya na tumawag sa atin. Tapat siya na naroon na, sabi nga ay, pinili niya tayo, no? Bagamat hindi tayo karapat-dapat,
pinili niya tayo dahil sa katapatan niya. Kaya wala tayong maipagmamalaki. Ang magagawa lang natin, lumapit tayo sa Kanya. No? Magpakumbaba tayo sa Kanya. At sa 2 Timothy chapter 2 verse 13, sa 2 Thessalonians muna, 2 Thessalonians chapter 3 verse 3, He will strengthen and protect you from evil one. Yan. But the Lord is faithful, who will establish you and guard you from the evil one. No, kaya lagi nating i-remind yung katapatan ng ating Panginoon. At sa 2 Timothy chapter 2 verse 13, ano sabi dan? If we are faithless, He remained faithful. He cannot deny Himself. No? Bagamat minsan tayo, nawawalan tayo ng pananampalataya dahil sa nangyayari, no? Ay minsan sumusuko tayo, pero tandaan natin, nananatili siyang tapat. No? Nananatili siyang tapat, kaya lumapit lang tayo sa Kanya. No? Hindi niya tayo pababa, hindi niya tayo pahihindian. No? Yung iba kasi, imbis na lumapit sa ating Panginoon, lumalayo. Babalik na lang ako sa dati. Palagay mo ba, pag bumalik ka sa dati, ano mangyayari sa buhay mo? Lalo ka lang lulukuban ng demonyo, no? Kasi sumuko ka. Isa lang ang paraan, lumapit lang tayo sa ating Panginoon, no? Magpakumbaba tayo sa Kanya, yung katapatan niya. Sabi nga sa Matthew 6:27, anong sabi sa Matthew 6:27? Yan, tignan natin. Yan, sabi ng Panginoon, which of you by worrying can add 1 cubit to his stature? Sino sa inyo, sino sa atin, na dahil sa pag-aalala ay makakadagdag sa iyong buhay? Hindi. Ang nangyayari pa, yung mga nagwo-worry, no, binibigyan nila ng end, yung kanilang buhay. Nakakala nila, yun na, tapos na. Hindi. Impyerno pa ang babagsakan mo. Di lalong, kung hirap ka dito, mas lalo ka mahihirapan. Di ba? No? Akala ng iba, pag nagpakamatay sila, pag nag-ano sila, tapos na. Hindi. Lalo lang impyerno ang mapupuntahan mo. Bakit? Dahil yung buhay na pinagkatiwala sa iyo ng Diyos, yung buhay na pinahiram sa iyo ng Diyos, yung buhay na ibinigay sa iyo ng Diyos, binaliwala mo. No? Kaya sabi nga ng Panginoon, no? Sino makakapagdagdag ng buhay mo kapag ikaw ay nag-alala? Kaya huwag tayong mag-alala. Lumapit lang tayo sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya alam nyo, yung nagbibigay ng mga suicidal na yan, ang dyablo. No? Siya yung nagdidikta sa iyo, yun ang nagdidikta, yun ang nakakalungkot ngayon. Lalo na maraming mga kabataan. Akala nila, ganun lang. Alam nyo, nung minsan nakausap namin si Pastor sa Korea. Ang isa sa problema ng churches sa Korea ay ang mga kabataan. Bakit? Konting problema lang, nag-a-attempt ng suicide. Konting problema lang, konting hirap lang, no? Samantalang yung mga ninuno, yung matatanda doon sa Korea, lahat ng hirap pinagdaanan nila dahil dumaan sila sa gera, no? Dahil naranasan nila yung gera. Alam niyo, nung kami po ay nagpunta ng Korea, meron sila dong isang parang museum. Kasama ka, Ate Abby, no? Meron kaming pinuntahan doon na talagang pinakita kung gaano sila pinahirapan ng Hapon, no? Kung gaano nilata yung kanilang katawan. Lahat nakikita mo doon, yung mga picture, yung mga ano. Pero alam niyo po ba, very grateful ang Korea sa Pilipino. Dahil ang Pilipino ang isang ginamit para sila ay makatulong na magtagumpay laban sa Japan, no? Kaya grabe po ang pasasalamat nila, no? Kaya po yung mga pastor pag napunta ng Korea, talagang nandoon po yung paglilingkod nila, no? Na yung muksamin, ganon. Yung paggalang nila, lalo na pag Korean pastors. Dito sa ating bansa, pag pastor, imbis na muksain. Praise the Lord. No? Ang sabi nga po, let's not worry. Huwag nating hayaan na mga pagsubok, ang mga problema, no, ay naroon na kainin tayo. Ang sabi sa 2 Timothy 1:7, yan.
Last verse. Sa King James tayo. For God has not given us the spirit of fear, but power, love, and of sound mind. No? Hindi na tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi kapangyarihan, pag-ibig, at katinuan ng isip. No? Katinuan ng isip. Ito po ang ibinibigay ng ating Panginoon dahil sa kanyang katapatan sa atin. At tandaan natin, sabi nga nun, spirit of fear. Ibig sabihin, kapag nandun yung takot, no? Nandun yung depression, anxiety, espiritu yun. Espiritu yun. Kaya kailangan, alam mo yung kung sino yung kaaway mo, hindi tao. Sabi sa Ephesians chapter 6, no? We wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, the rulers of darkness, the spiritual wickedness in high places. Na ang layunin nila, pumatay, magwasak, at sumira. Yun yung layunin ng masasamang espiritu. Pero, ang sabi ng ating Panginoon, ang ibinibigay niya sa atin ay power, kapangyarihan. No? Kapangyarihan na nanggagaling sa Santong Espiritu. Love and sound mind. Amen? No? Love and sound mind. Hindi mo hahayaan na naroon na sabi nga ay kitlin ang buhay mo. Magkakaroon ka ng sound mind. No? Marirealize mo na tapat ang Diyos na nagpahiram ng buhay natin. Amen? No? Kaya sa umaga pong ito, we can manage our worries. No? Mamamanage natin to kapag alam natin ang paraan. Kapag alam natin ang paraan. At ito ay tinuturo sa atin ng banal na kasulatan. Amen? No? At ang nais ng ating Panginoon, i-exercise natin to para maranasan natin. Hindi lang basta malaman natin, maranasan natin. Para po, pag nandun na kayo sa gitna ng ano na yon, no, hindi ka kayang gapiin ng kaaway. Lagi kang magiging victorious. Walang makakaalam na, uy, may problema pala to. Kundi lagi ka kasing makikita na masaya. Lagi kang makikita na para bang, habi nga, matagumpay, no? Kasi nga, ang joy na nanggagaling sa ating Panginoon ang magmamanipulate sa ating buhay. Amen? Praise the Lord. Kaya, sa umaga pong ito, meron bang mga worries? Meron bang mga alalahanin? Meron bang mga problema na parang binabangungot ka? No? Ang sabi ng Panginoon, pray. Cast it all unto God. Iwan natin sa ating Panginoon. No? Ibaba natin sa ating Panginoon. Huwag natin dalin. No? Maaring naagrabyado tayo. Tandaan mo, ang ating Diyos ay He is a great judge. Ang Diyos magtatanggol para sa atin. No? May ginawa bang masama ang iba sa iyo? No? Kapag naroon na, habi nga, mayroon kang kapayapaan, alam mo, walang natatago sa Diyos. Ang Diyos ang magtatanggol sa atin. He is our great judge. No? Kaya mawawala yung mawawala yung takot mo, mawawala yung galit mo, mawawala yung lahat ng bagay na yon if we cast all our cares unto God. Sabi ng Panginoon sa 1 Peter 5:7, casting all your cares upon Him, for He cares for you. Tandaan natin, siya ang unang-una na nagkikare sa atin. Kilala tayo ng ating Panginoon. Alam niya yung mga pinagdadaanan natin. Ang nais lang ng ating Panginoon, una, magpakumbaba tayo sa Kanya. Ilagak natin, itiwala natin sa Kanya, iwan natin sa Kanyang paanan. Anuman yung mga kabigatan na yan, anuman yung mga problema na yan, ang sabi ng Panginoon, tapat siya. He is faithful. Amen. Tumayo tayong lahat. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, Panginoon. Dahil ang nais nyo sa inyong mga anak ay makita nyong matagumpay, Panginoon. Hindi pinaglalaruan ng kaaway, hindi pinaglalaruan ng dyablo, kundi, Panginoon, tinatapakan namin ang lahat ng gawa ng dyablo sapagkat kami ay matagumpay. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sa oras na ito, habang inaawit natin yung katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Kung mayroong mga kabigatan,
Kung mayroong mga problema, may mga pagsubok kayong dinadala, huwag niyong solohin. Huwag niyong itago. Ilagak natin ngayon sa ating Panginoon. We cast all our cares upon Him at mararanasan natin kung gaano siya kumakalinga sa bawat isa sa atin. Hindi nagbabago ang kanyang plano sa buhay natin. Katulad ng sinabi niya sa Jeremiah 29:11, His plan for us is a plan of peace and not of evil, that we might have an expected end. Habang inaawit natin to, lumapit ka lang sa ating Panginoon. Nasa kalagitnaan natin siya. Dahil ang sabi niya, where there are 2 or 3 gathered together in His name, there He is in the midst of them. Nasa gitna natin, nasa kalagitnaan. Kilala tayong lahat ng ating Panginoon. Wala tayong may tatago, wala tayong may lilihim sa Kanya. Ang magagawa lang natin, lumapit tayo sa Kanya, angkinin natin yung katapatan niya, angkinin natin yung kadakilaan niya, angkinin natin yung pag-ibig niya na gayon na lamang. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Yes, Lord. Ang pag-ibig mo'y wagas Oh, yes, Holy Spirit, just move in our midst. Let your love flow. sa aming puso, Let your faithfulness flow, God. sa aming buhay. Yes, oh God. Papurit pagsambay, iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Insampa with all our hearts. Let's remind ourselves, remind our minds, remind our thoughts, our whole being of God's faithfulness. Tapatan mo, Yes, Lord. Thank you, Lord, for your faithfulness to your people. Pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kahibuti mo, Lord, sa bawat isa sa amin, Panginoon. Let your goodness, Lord, hallelujah, ang kabutihan niyo, Panginoon, ang dumaloy, Panginoon, ang katapatan mo, pag-ibig mo, maranasan namin ang yakap mo sa pagkakataon na ito, Panginoon. Yes, oh God. Hallelujah. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buting mo sa akin. Yes, Lord. Oh, yes, oh God. Hayaan niyo po ang kabutihan niyo, Panginoon. Ang magdala sa amin sa inyong pamahan, Panginoon. Kay buting mo Ang kabutihan niyo, Panginoon. sa Ang magdala sa amin, Lord, upang kami magpakumbaba sa inyo. Hindi tumalikod sa inyo, hindi lumayo sa inyo, kundi lalo kaming lumapit, Panginoon. Lalo kaming kumapit sa inyo, Panginoon. Yes, oh Lord. Kayo ang aming buhay.
Kayo ang aming lakas. Panginoon, kayo ang aming pag-asa. Yes, oh Lord, let your goodness, let your faithfulness, let your love flow over your people right now. Yes, Holy Spirit, move over the lives of your people, oh God. Yes, Lord. Aawitan kita, Panginoon. Yes, oh God. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa the praise to our God. Ibigay natin ang tunay na pagsamba, ang tunay na awit, ang tunay na papuri. Yes, oh Lord. Hallelujah. At pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa Panginoon, dalangin ko po na sa aming mga buhay, ang patuloy naming naisin, Panginoon, ang patuloy naming maalala, Panginoon, ay ang katapatan mo. Maaring nabigo kami sa katapatan ng ibang tao, pero ikaw, Panginoon, kailanman, O Diyos, ang katapatan mo hindi magbibigay sa amin ng kabiguan. Ang katapatan mo, Diyos, ang magbibigay sa amin ng pag-asa. Ang katapatan mo, Diyos, ang magbibigay sa amin ng tagumpay. Na bagamat kami nanghihina, kayo ang aming kalakasan. Katulad ng sinabi niyo, your grace is sufficient for us and your strength is made perfect in our weaknesses, O God. Lord, ang mga nanghihina, Panginoon, sa pagkakataon na ito'y palakasin niyo na inyong presensya, Panginoon. Yes, oh Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus, oh God. At Lord, ang amin po na pag-aralan kung paano namin mamamanage ang mga pagsubok dahil alam namin in these last days, Lord, napakaraming kahirapan, Panginoon. Napakaraming sakunan, napakaraming bagay ang mangyayari, Panginoon. Pero dahil alam namin na kayo'y kasama namin, walang anumang bagay makakapag-apekto sa amin, Panginoon. Yes, O Lord. Thank you, Jesus. Salamat sa pagpapaalala nyo. Thank you for preparing us, O God. Kung paano po, Panginoon, ang mga nasa Japan, Panginoon, lagi silang pinapaalalahanan dahil sa napakalakas na lindol pa yun na darating. Lord, sa oras na ito, salamat sapagkat pinapaalalahanan nyo kami na anumang mga mabibigat pang problema ang pagdaanan namin, Panginoon. Dahil sa salita nyo na pinag-aralan namin, we can manage it, O God. Hindi kami lalakad sa ilalim ng pagsubok o problema. Lalakad kami sa ibabaw ng problema. Kasama ka. Katulad ni Daniel, Panginoon. Katulad ni Shadrach, Meshach at Abednego. Kahit lumadaan sa apoy, Panginoon, hindi kami matutupok dahil ikaw ang aming kasama. Salamat, salamat, salamat. Hindi nyo kami iniiwan, hindi nyo kami pinababayaan. Tunay nga, Panginoon, sa umaga pong ito, hayaan nyo po na mga salitang ito'y tumimo sa aming mga puso. Lagi magpaalala, Panginoon, ng kadakilaan nyo upang ang marinig nyo lamang sa aming mga labi ay papuri at pasasalamat. Maraming po salamat.
Pinagkakatiwala ko po ang aking mga magulang kapatid na narito, maging ang mga nasa live streaming, Panginoon. Thank you, Lord, for the victory na inihanda nyo na sa bawat isa sa amin, Panginoon. In this world, we shall have tribulation, but we are of good cheer, for you have overcome the world. Thank you, Father. We give you all the praise, the glory, the honor, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Awitin natin yung praise. Yan. Sabi doon sa awit na praise, ano man ang damdamin, ano man yung mga nangyayari, still, pupurihin natin ang ating Panginoon. Amen? Handa ba tayo magbigay ng papuri sa ating Diyos? Wala sumasagot. May kausap pa ako. Handa ba nating papurihan at itaas ang pangalan ng Panginoon? Amen? Amen. Let's praise the Lord. Ako'y magpupuri sa labak at mundo. Kung may alinlangan, sa Diyos katiyakan. Ako'y magpupuri, ano man ang mangyari. Papuri sa dati, ako ay hanggat nabubuhay, di mapipigil purihin ang Panginoon. Purihin, purihin ang Panginoon. Ako'y magpupuri, ano man ang damdamin. Ang Panginoon ang bahala sa akin. Pagpupuri sa data, higit pa sa tunog. Ang sigaw ay papuri, ang Diyos ay maghari. Hanggat nabubuhay, di mapipigil purihin ang Panginoon. Purihin, purihin ang Panginoon. Di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang papurihan. Purihin, purihin ang Panginoon. Uli pa, awitin natin. Ako'y magpupuri, ano man ang damdamin. Ang Panginoon bahala sa atin. Ang pagpupuri sa data, higit pa sa tunog. Ang sigaw ay papuri, ang Diyos ay maghari. Hanggat nabubuhay, di mapipigil purihin ang Panginoon. Purihin, purihin ang Panginoon. Di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang papurihan. Di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang papurihan. Purihin, purihin ang Panginoon. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ika'y namatay at kumagong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa'yo ay wala nang makapapantay. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. O ikaw ay namatay at kumagong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa'yo ay wala nang makapapantay. O ikaw ay
Panginoon. Purihin ang Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Purihin siya. Purihin ang Panginoon. Di tatahimik, di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Diyos ang kapulingalan. Di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Diyos ang kapulingalan. Di tatahimik, di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang kapulingalan. Purihin, purihin ang Panginoon. Muli pa purihin, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin natin, Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Hello? Lahat po ba'y pinagpala? Grabe ang Lord. Talagang napakabuti po ng Panginoon. Ngayon po, tatanungin ko kayo. Sino po ang may mga kabigatan? Sino po ang mga may worries dyan? Lalo na po sa ating pinansyal. Sa ating pong buhay. Kaya pinansyal. Lahat po, lahat po. Ayun po. Narinig po natin although lahat po yun, pero meron po isang nag-ano sa akin doon na kung ano ang ating gagamitin para ma-manage natin ang ating mga worries sa financial. Ang sabi po doon sa number 1, always always rejoice. Lagi tayong maging puno ng kagalakan. Ano po ang sabi ng Corinthians, verse 2 Corinto 7. Sorry. Ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa kanyang pasya. Maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. Magbigay po tayo ng may buong kagalakan, hindi napipilitan lang. Dahil totoo po ang salita ng Diyos, na kapag tayo po ay nagbigay talaga, ika nga, nandun po, nagbigay ng may kagalakan at hindi napipilitan, nandun po talaga na ang pagpapala ay talaga nandyan. Diba? Sabi nga po ng Panginoon, mag-iipon tayo ng kayamanan sa langit. Dahil sa langit ay hindi po, wala pong tanga na na naninira, walang magnanakaw na magnanakaw. At ang sabi din po sa kanyang salita, sabi sa Luke 6:38, pag tayo ay nagtanim, ito'y ibabalik sa atin ng siksik, liglig. Pag tayo ay nagbigay, ito'y ibabalik sa atin ng siksik, liglig at umaapaw. Sa mga salita na lang po yun ng Panginoon tungkol po sa ating pagbibigay. Ika nga yung ating pong worries, kung ito po'y susundin natin na tayo magbibigay ng buong kagalakan, hindi po tayo mababahala. Dahil alam po natin na may Diyos na sabi nga, hindi tayo iiwanan, hindi tayo pababayaan.
Siya po yung nakakakita ng ating kalalagayan. Pero kung tayo po ay taos pusong sumusunod sa Kanya, at sabi nga, ikinakas natin ang lahat ng ating care sa Kanya. Panginoon, bahala ka na. Alam mo ang aking pangangailangan. Madami akong babayaran, madami akong bills, nag-aaral mga anak ko. Pero pag ito po'y ibinigay natin sa Panginoon na nandoon ang buong katapatan at pagtitiwala na may ngiti sa ating puso, makikita po natin ang pagkilos ng Panginoon. Ako lang po ay mayroong ipapatuto tungkol nga po talaga sa katapatan sa pagbibigay. Although hindi po ako, ito po ay kaibigan ko. Kanina po ay parang nangusap po sa akin ng Panginoon, ipatuto ko ang buhay ng kaibigan ko ito. Kaibigan, kapitbahay at kapamilya na talaga pong nabibless po ako sa buhay niya. Siya po ay nag-umpisa po siya na born again ay sa Singapore dahil siya po ay nag-OFW doon. Nang makilala po niya ang Panginoon doon sa lugar na yon at naintindihan niya po talaga yung ng Panginoon tungkol sa pagbibigay, talaga pong sabi niya naging tapat siya sa pagbibigay. Na talaga pong ang kanyang sweldo, unang-una ay kinukuha na niya agad ang tithes and offering bago po siya magpadala dito sa kanyang mga kamag-anak dito. Talaga pong super ang pagiging tapat niya. At minsan nga po noong sabi daw ng tatay niya, huwag nang magpadala dito kasi meron naman sila na hanap buhay. Ang ginawa po ng kapatid namin ngayon, kakilala ko, pati yung dapat ibigay dito, ibinigay na po niya sa church. Kaya po talagang ito dumating po ang panahon na siya po ay nagkasakit. Nagkasakit po siya dahil po ang inaalagaan niya ay matanda at binubuhat po niya yun. Nagkaroon po ng problema yung kanyang spinal cord. At siya po yung umuwi dito ng Pilipinas dahil ayaw po niya, ang po ay operahan, ayaw po niya doon magpa-opera kasi baka daw hindi na siya makabawi. Ay ang gusto niya nandito sa Pilipinas para nandito siya sa kanyang pamilya. Sa madalit sabi po ay umuwi. Umuwi po siya at wala po siyang pera dahil ang lahat ng pera talaga niya pagkakatanggap niya either pinadadala niya dito at binibigay sa church. Tapos yun po, medyo po ang kanyang kaso ay malala. Kasi kailangan talagang operahin siya sa spinal cord at mayroon po siyang tumor. Ang pera daw po niya noon talaga, nung ipasok siya sa ospital, mahigit lang 100. Tapos po, alam niyo po, sa biyaya po ng Panginoon, sabi nga niya, gawa lahat ito ng Panginoon at naniniwala po ako doon. Naoperahan po siya sa isang private na doon sa Bacolod. Tapos ang nag-opera po sa kanya ay yung doktor na talagang mahusay na doktor na dito pa po galing sa Manila pero taga roon. Halos po mahigit na 1 milyon ang dapat na magastos. Pero ni 5 hindi po siya nagbayad. Yun po. Kaya sabi ko nga po, pag ikaw ay nag-impok ng kayamanan sa langit, pag sa panahon ng pag-withdraw, ay panahon ng pangangailangan mo, may mawi-withdraw ka. Sa madalit sabi po ay siya ay gumaling. Gumaling po siya. Tapos yung pong mga panahon na siya ay may sakit, nag-aaral pa po ang kanyang anak na panganay. Pero iniisip din nga po niya kung paano yun makakatapos ay college. Pero sa biyaya po ng Diyos, hindi ko na po sasabihin yung mga nakatapos po ng college. At nakapagtrabaho po ng maganda, nagtrabaho sa Singapore, at yun na po ang nag-provide sa kanya. Wala po siyang hanap buhay talaga dahil siya isa lang ang caregiver doon sa Singapore. Tapos po nung nagkaanak pa po siya ng isa. Nagkaanak pa po siya after ng operasyon. Tapos po ay, yung batang yon Kristiyano na po siya, yung batang yon ay kanyang pinanganak. Namulat din po yun talaga sa pagbibigay. Talaga pong iminulat niya yon sa pagbibigay. Bata pa, inamulat na. Ito pong batang ito, ayaw muna po, tapusin ko muna po yung kanyang anak na lalaki, ay nag-Singapore, tapos ngayon po sa biyaya ng Diyos ay nasa Canada na. Yun po. Ito pong batang babae na bunso, na iminulat niya sa kanyang, sa giving, ay ngayon po, elementary, tapos high school po dito, tapos college na po ngayon, kumuha po siya ng mga exam sa lahat ng universities. At sa biyaya po ng Panginoon, lahat po niyang kinuha ng university ay siya po ay pasado. Hindi lang po yung UP Diliman. Pero dahil po yung batang yun ay talagang gusto niya mag-UP,
nag-ano po siya sa ibang UP at siya po ay nakapasa sa Iloilo. At okay naman po dahil tagaro naman po sila, Negros Occidental. Kaya siya po ay doon nag-aaral. At nag-take po siya ng mga scholarship at siya po ay nakapasa din ng DOST. May allowance po siya na Kaya po talaga pong ako na-amaze. Sabi ko talagang totoo, pag ikaw ay nag-invest sa Panginoon, talagang hindi mawawalan ng saysay. Sa mga panahon na kailangan mo, talagang may mawi-withdraw ka. Kaya yun nga po, sabi ko, sa mga anak po natin, sa mga kayo dyan, na mga may anak pang maliliit, inyo po talagang turuan ng inyong mga anak na mag-tithes. Ang mga pinatutuwa kay Siangka, dahil kusang loob ngayon po, talagang siya sa kanya nagmula yung sabi niya na Mami, ako ay magta-tithes. At meron na po siyang tithes envelope. Kaya sabi ko, kahit tayo po ay wala nga mga educational plan o wala tayong savings para sa ating mga anak, kung ito po ay sisimula natin ngayon na ang mga bata ay talaga pong hindi po magkukulang ang Panginoon. At ito pong aking pinapatutuong babaeng ito, siya po ay hindi po siya nakapagpundar ng bahay dahil wala naman po siya talagang hanap buhay. Nung umuwi po siya dito at naoperahan, yun po, nag-alaga na lang po siya sa kanyang ina. Alam niyo po ba, nakatira siya ngayon sa isang bahay sa Sita Italia, yung katapat namin. At provided po ang lahat niyang pangangailangan, may aircon ng bahay niya. Tapos po, nagbabayad ng kuryente yung kapatid niya, yung ari ng bahay. Basta po, tagabayad laang po siya. Ini-enjoy po niya talaga kung ay yung katapatan. At hanggang ngayon po, ang katapatan niya naman sa Panginoon ay nandun. Kahit po yun ay basta uunahin po niya talaga yung tithes. At kaya po gayon po kabuti ang Panginoon. Sabi ko nga, ako po yung nabibless doon. Kaya sabi ko, Lord, pero yun po, sa akin din naman po sarili, masasabi ko din naman po ang katapatan ng Panginoon. Na ako nga po ay, yun nga po, almost 18 years na ako yung walang nagsusustentong asawa. Pero sa biyaya po ng Panginoon, ay na-enjoy ko po yung kaaluwanan ng buhay. Hindi po nagkulang ang Diyos sa akin. Nandun po na, ang mga anak ko po sa biyaya ng Diyos talaga pong sila ay nagpo-provide. At ako po talaga ay natutuwa dahil nakikita ko po sa mga anak ko kung ano yung concern. Na para pa nga po bagang pag nakita ng isa na nagbigay yung isa, parang ayaw niyang siya'y malampasan. Parang magbibigay din siya. Yun po talaga kabuti ang Panginoon. Kaya yun po na talagang ika nga, at yun po kahit ika nga ako po'y na-amaze din sa ginagawa ng Panginoon. Hindi naman po ako isa nagmamalaki. Pero kahit nga po noon, hiwalay na po kami ng asawa ko nung ako po ay magsimulang lumabas ng bansa. Nakapunta na po ako ng Canada. Gaano ga po ang doon, gastos, pamasahe pa lang 1,000 na. Saan ko yun kukunin? Ang kami po ay mayroong mga halamanan, pero po, syempre matatanda na, hindi na yun nabungang masyado. Tapos ako naman po talaga, sa pool ay hindi ako naghahanap buhay. Wala po akong trabaho. Nakapunta na po ako ng Israel. Magkano po ang bayad namin doon? Nung pong mga panahon yun, 135,000 ang package. Na-amaze po ako sa Panginoon. Paano ko ito napupunan? Yung pong mag-apply kami ng Canada, $1 million po ang show money. Pero God is good. Talaga pong patuloy niyang, although alam ko, sabi ko, Lord, madami pa akong pagkukulang sa'yo. Gaano galang naman ang binibigay ko sa Lord. Kasi yun lang naman din ang dumadating sa akin. Di ba kung ano rin naman ang Pero yun po, yung pong ika nga, bukas palad na pagbibigay, hindi lang po sa gawain, kundi doon po sa mga nangangailangan, doon sa alam mong wala. Lalo na po sa mga kapatiran na alam mong wala. O yung mga taong hindi mo man kilala, kung alam mo, nakikita mo na yan, kailangan niya. Lalo na po yung mga may sakit, lalo na po yung mga kita mong di na nakain. Ika nga is the glory at biyaya po ng Diyos, nakakapag-abot. Kaya po ika nga, hindi po natin ma-outgive ang Panginoon. Kung ano po talaga ang ginawa natin, ito po ibabalik sa atin ng Lord. At hindi lang po kung ano yung sukat na yon, siksik, liglig, at umaapaw. Kaya po talagang ina-encourage ko kayo, sundin natin po ang utos ng Panginoon, magbigay ng may kagalakan. Hindi napipilitan lang. Dahil yun po ang ikinakalugod ng Panginoon. At ang Panginoon po ay tapat sa kanyang mga pangako. Kaya ihanda po natin ang ating tithes and offering. At tayo po ay manalangin, Panginoon. Salamat po ng marami
Tunay nga pong napakabuti mo dakilang Diyos, O God. Salamat dahil patuloy mo po kaming pinaalahanan kung paano kami magtatagumpay. Kung paano, Lord, ang kaaway, ano man ang gawin sa amin, Panginoon, O God. Hindi po kami, Panginoon, magagapi, O God. Dahil tunay nga pong ang mga salita mo ang aming sandata, Panginoon, at ang aming pinanghahawakan, O God. Maging sa amin pong financial, O God. Sa amin pong mga pangangailangan, thank you, Father God, dahil patuloy mo kaming tinuturuan, O God. Magbigay kami ng may katapatan sa aming puso, hindi na pipilitan, O God. At tunay nga po nandoon ang kagalakan, Panginoon, O God. Maging tapat kami dahil, Panginoon, ikaw na Diyos na nangako sa amin na ikaw ang aming great provider. Hindi ka po magpapabaya sa pangangailangan namin. Nasusuklian mo ng higit pa kung ano ang aming ibinibigay. Kaya Lord, thank you sa araw na ito, Panginoon, O God. Nananampalataya po ako at nananalangin na tunay nga pong ang katuroang ito, Panginoon, O Diyos, na inihayag mo sa amin sa pamamagitan ng aming referent, O God, ay ito po'y aming maipamuhay sa lahat ng aspeto ng aming buhay, maging sa aming financial, O God. At Lord, pagpalain mo po, Diyos, O God, ang masalaping maiipon, Panginoon. At tulad nga po ng sabi mo, magamit po ito for your glory alone, O God. Magala ka po sa buhay ng mga anak mo na buong pusong magbibigay ng may kagalakan sa umagang ito. Pagpalain mo po kaming lahat, Panginoon. Ito po ang aking dalangin. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Dako po tayo sa ating announcement. Yan, para po sa ating mga online programs, meron po tayong Prayer Matters every bukas po 7:30 PM po. So kasama po natin sa ating Prayer Matters bukas ay si Rev Ver po. Yan. So, para po sa ating prayer matters, kung meron po tayong mga prayer request na gusto nyo pong ipag-pray po na ating mga pastor at mga intercessor po, pwede nyo po siyang i-send po or i-comment po natin dun sa Facebook page po during po ng prayer matters po. So, mag-engage po tayo during po ng live streaming po. Yan, Leaders and Workers Spiritual Feeding po every Tuesday, 8 p.m. via Zoom. Tinig ng Pag-asa every Thursday, 7:30 p.m. Then, midweek service po every Wednesday, 7 p.m. po. So, ito po, wala po tong online po. So, Soaking Fridays every 7:30 p.m. Then, ang ating online prayer gatherings po ng fathers, mothers, and pastors every Mondays to Friday po, ng morning 5 a.m. po. So, wag po natin kalimutang i-like, i-share po, and subscribe po ang ating Facebook page at ating J-Blue Church po sa YouTube channel po. Sa lahat ay tumayo. Tayo po ay pangunahan po ni Sister Aileen po sa closing prayer. Tayo ay pumikit at manalangin. O dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tunay nga po, Panginoon, na napakabuti mo. Lord, maraming salamat, Panginoong Diyos, sa aming pinag-aralan sa umagang ito. Na kami, Panginoong Diyos, ay victorious, hindi defeated. Kami, Panginoong Diyos, ay mananagumpay. Hindi kami, Panginoong Diyos, talunan. Sapagkat, Panginoon, Ikaw ang aming Diyos na laging nandyan, na gumagabay sa amin. At patuloy, Panginoon, na ipagkaloob mo sa amin, Panginoong Diyos, ang kagalakan ng aming mga puso. Maging, Panginoong Diyos, ang kapayapaan, Panginoon, upang, Panginoong Diyos, anuman ang dumating, anuman, Panginoong Diyos, ang mga nararanasan ng bawat isa. Palaging nandyan, Panginoong Diyos, ang kapayapaan at pagsama mo.
Maraming salamat, Panginoon. Patuloy, Panginoong Diyos, na ang mga narinig namin na salita mo sa umagang ito ay magrema sa aming mga puso upang, Panginoong Diyos, nariyan, Panginoon, mga salita mo upang maging gabay namin, Panginoong Diyos, sa lahat ng oras ng aming buhay. Maraming salamat, Panginoon, sa anak mo, Panginoon, na ginamit mo. Thank you, Lord. Patuloy, Panginoong Diyos, na bigyan mo ng kagalakan ang kanyang puso. Patuloy, Panginoon, na ipagkaloob mo sa kanyang kalakasan ng kanyang katawan. At maraming salamat, Panginoong Diyos, sa buhay niya. Thank you, Lord, sa buhay, Panginoong Diyos, ni Rebe Stella, na siyang ina namin, Panginoong Diyos, ng aming pananampalataya. Thank you, Lord, patuloy, Panginoon, na pagkalooban mo siya, Panginoong Diyos, ng knowledge and wisdom, upang patuloy, Panginoon, na ang mga salita mo, Panginoong Diyos, ay mas malalim pa ang pagkaalam niya sa iyo, Panginoon, at maibahagi niya sa amin, Panginoong Diyos, ang lahat, Panginoon, na nais mo na matutunan namin. Thank you, Lord, maging sa aming pag-uwi, Panginoong Diyos. Lord, hiling namin, nabitbit namin, Panginoong Diyos, anuman ang aming narinig sa umagang ito. At patuloy na ang gabay mo, pag-iingat mo, protection mo, at maging ang pagpapala mo ay maranasan namin, Panginoong Diyos, hindi lang sa araw na ito, maging sa buong linggo. Thank you, Lord. Gabayan mo kami, Panginoon, sa aming pag-uwi. Gabayan mo kami, Panginoong Diyos, hanggang sa makarating kami sa pansamantalang tahanan na ipanagkaloob mo sa amin. Maraming salamat, Lord. Sa iyo ang papuri, sa iyo ang pasasalamat, sa iyo ang dakilang pagsamba. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Amen. Could not get past call my name. I'm so glad he changed me. Darkness held me